katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Baliwala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat pang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko. Baliwala na lang. Mahiwalay na ng daan ang ating nakaraan. Ngayon wala na akong pagsisilbihan. Wala ka bang matandaan sa ating mga bulungan na kailan may wala nang iwanan? Silipin mo ang kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Baliwala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi sa wala. Baliwala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko? Baliwala na lang. Matulog na lang at di na gumising sa mundo. Baliwala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Baliwala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko? IFM ay aking best friend. Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. It was a big, big world, but we thought we were bigger, pushing each other to the limits. We were learning quicker. By 11, smoking herb and drinking burning liquor. Never rich, so we were out to make that steady figure. Once I was 11 years old, my daddy told me, go get yourself a wife or you'll be lonely. Once I was 11 years old. I always had that dream like my daddy before me. So I started writing songs, I started writing stories. Something about that glory
just always seem to bore me. Cause only those I really love will ever really know me. Once I was 20 years old, my story got told before the morning sun when life was lonely. Once I was 20 years old. I only see my goals, I don't believe in failure. Cause I know the smallest voices, they can make it major. I got my boys with me, at least those in favor. And if we don't meet before I leave, I hope I'll see you later. Once I was 20 years old, my story got told. I was writing about everything I saw before me. Once I was 20 years old. Soon we'll be 30 years old. Our songs have been sold. We've traveled around the world and we're still roaming. Soon we'll be 30 years old. I'm still learning about life. My woman brought children for me, so I can sing them all my songs and I can tell them stories. Most of my boys are with me, some are still out seeking glory, and some I had to leave behind. My brother, I'm still sorry. Soon I'll be 60 years old. My daddy got 61. Remember life and then your life becomes a better one. I made a man so happy when I wrote a letter once. I hope my children come and visit once or twice a month. Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold, or will I have a lot of children who can bore me? Soon I'll be 60 years old. Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold, or will I have a lot of children who can bore me? Soon I'll be 60 years old. Once I was 7 years old, Mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. Once I was 7 years old. IFM. Matapos ang 2 taon na pag-aaral sa Manila, ay masayang umuwi ang anak sa kanilang probinsya. Itay! Sa wakas, natapos na rin ako ng pag-aaral. Ay, magaling anak, magaling. Manang-mana ka sa akin. Ano bang tinapos mo? AB, Itay! Ano? AB lang? Inabutan ka ng 2 taon? Ako, 1 taon lang. Tapos ko ang ABC hanggang XYZ. Ayun! Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. 1, 2, 3 sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Hi,
Hi, ako po si Jenny, sales agent. Sa trabaho ko, damang-dama ko ang pressure to succeed. Laging may clients to impress at quota na hinahabol. Madalas, kahit weekend, babad pa rin ako sa work. Di ko na-notice, halata na sa itsura ko ang stress. Dahil ang lalim na ng eye bags. Dry na ang skin sa face ko and ang putla ko na. Buti na lang, nirecommend ng office mates ko ang stress tops kasama ng tamang diet at exercise. Multivitamins plus iron is a generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Umasa ako na sa araw-gabi kaming nagkukuskusan. Kikinis ako. Ano pa ba ang kulang? Bes, baka kaya kaming tigyawat kasi ang sabon mo. Kulang. Try Eskinol. Pero sa sabon lang ako hiyang. Dermatested yan. It cleans deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol. Linis-kinis, nahiyang! BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan, pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Like us on Facebook! Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Talagang bad trip kung clingy ang ubo. Yung bang tipong makulit, talagang walang tigil, di ba? Pero para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol, tulong panlabas plema at magbigay ng ginhawa sa ubo. Para tulungang alisin ang makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robikids. Dextromethorphan, HBr plus guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. I-747 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along.
aking best friend. Right about now. Baby, all I'm saying, simple is better. And the signs don't matter. You can wear whatever. Wear what you want. If the sun ain't shining, let's light it up together. Don't care what kind of shape you in. Spin around, show it off, I'm okay with it. Can't nobody touch you, cause you hotter than a sauna. Don't be hiding that body, it's a gift from your mama. Baby, it's your party, you can do what you wanna. You got it, girl, have faith in it. The rules they got, we breaking them. Yeah. First things first, you got it going on. Yeah. The smile on your face really gets me lost. Yeah. The world ain't a prison, girl, be free. Yeah. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Polka dot or stripe, girl. It really don't matter. Cause if you're sweet like candy, I ain't looking at the rapper. The way you carry yourself, girl, got them all coming at you. No time to feel uncomfortable. Don't change cause you're untouchable. Yeah, I remember you were summertime fine in December. You were hot like a real bad temper. Super bad girl, I wonder who sent you. Yeah, I remember how to play it falling down like timber. How you twist and you bend so limber. Every time you come around, I gotta tell ya. Hey, first things first, you got it going on. Hey, the smile on your face really gets me lost. Hey, the world ain't a prison, girl, be free. Hey, I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Go ahead and get loose. Shake it, big Bruce. And you can bring your homegirl too. Every single one of y'all come through. In your polka dot bikini, take a teeny weeny. Oh, shawty, let me see. In your polka dot bikini, take a teeny weeny. Oh, shawty, let me see. That way. Tell me. First things first, you got it going on. Got it going on. The smile on your face really gets me lost. Gets me lost. The world ain't a prison, girl, be free. Girl, be free. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That song was brought to you by Unilab. Pag bibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo, isa lang ang magagawa mo, ang maghintay. Maghintay sa wala. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks.
Salamat sa bagong Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 7:57 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. This time check is brought to you by the great Samsung sale. Get 2 gadgets for the price of 1. Ella Lambingera, Bessie J, Kabayan JJ. IFM! Ang best friend mo. Lugatan! Ito na po ang ating pong final say po para po sa ating pinag-uusapan na viral question kung ano ba ang ginagawa ninyo pag magkakasama kayong magbabarkada. Eto sa ating text line, sabi dito, good morning po. #IFM Best Friend Club. Ang trip namin magbabarkada ay ang mang-asar hanggang may mainis. Ayun, sapakan na yan. Eto naman mula sa ating Facebook, galing kay Sumey Regacho, sabi niya, food trip, sabi niya. Sarap! Ito naman mula naman kay Texter 5846. Sabi niya dito, #IFM Best Friend mo. Ang paborito po namin gawin po ay mag-stroll. Wow, yayamanin. Mag-stroll with the car of my dad. Eto, galing kay Sir Jerome Suratos ng FQD School. Sabi niya, mambuli, sabi niya. Oh, grabe Ikaw, sir, huwag niyo pong dalasan. Ay, nako. Pero talaga namang may isang binubuli talaga sa barkada. Oo, meron yung magvo-volunteer. Pagkawang gawa yan. O siya, sige, meron pa bang habol? Wala na. Kami pag magkakasama kayo magbabarkada, siguro Bible study. Wow naman! Napakadakila. Pag hindi namin magkakasama, ibang study na po. Ako naman, kapag magkakasama kami magbabarkada, ang trip namin gawin talaga, kumain. Wow, sarap. Sa ganitong lagayan, tabako. Wow. Oo. Wala kang ginagawa? Wala. Mababait kami. Wow. Solid. Siya, sige mga best friend, ulitin po namin po. Kanyayahan po namin muna kayo sa ating pong August 28 na magaganap na Mission 2017. Diyan po sa may Metro Plaza, downtown Dagupan. Magkita-kita po tayo dyan sa darating na National Heroes Day and 65th anniversary po ng RMN. Gusto po ang programa ay sa umaga with Best Friend Dado Cancionero at Best Friend Ella Lambingera. At syempre mapapakinggan nyo po ulit ako mamayang hapon magmula 1:00 hanggang 3:00 sa programang Dear IFM. At tutuklawan po dito sa IFM ang Best Friend Dugatan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ako na lang, tayo na lang. Ikaw lang talaga ang minahal mula noon. Di pa rin nagbabago sa'yo hanggang ngayon. Anumang panahon ako'y maghihintay, hindi babalik sa iba. Ano man ang gawin, di kayang pigilin aking nadarama.
ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Ikaw pa rin talaga ang iniisip ko ngayon, kahit na alam kong ibang kapiling mo ngayon. Alam kong sa iyo'y may pagkukulang siya. Pwede ba makialam? Hindi ko kayang babayaang makita kang ganyan. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Nandito lang ako, naghihintay na makapiling ka. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap magkasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito oh, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Tatawagan mi, maano daray listeners tayo. Karaklan na saray kaaro tayong sales agent, alaram lay ibags da, amagatan ang pusi sa unikat at da. Yan na yarin sa ngagay stress. Lapod mabot-bot ya walay kliyente ton na pag, yan na impress, tansay kotan na pag dan abaton. Good thing, there is stress tabs. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron yaman protekta tan ipawiltoy skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet, exercise tan supplement. Fight the effects of stress with stress tabs. Kasi when the signs of stress go, healthy glow starts to show. Multivitamins plus iron is the generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Be in the ascendant. Influence behavior. Shape our culture. Drive the future. Ascendant, the 2017 Media Congress, September 6 to 9, Baguio City. Discover the rising power of media. Learn how to harness it for the greater good. Be inspired by local and global thought leaders as they offer fresh perspectives. Ascendant. Register now at amsap.ph. Noon,
Tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan, pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Nako, sa mga best friend natin na ang problema ay ang makapit na plema, nako, may solusyon tayo dyan. Para sa ubong may plemang makapit, mag-Robitussin Liquid Gel. Ito ay may Plem Alice formula na tumutulong tanggalin ang plemang makapit. Para sa plemang makapit, mag-Robitussin Liquid Gel. Guaifenesin is the generic name of Robitussin Liquid Gel. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robikids. Guaifenesin is the generic name of Robitussin Liquid Gel. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang TFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017. Handang tumulong sa iyo. Year 7. August 28, 2017. Simula 8:00 ng umaga hanggang 2:00 ng hapon. In front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City. A public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod. Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Diamond Salon and Spa at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 8:10 na! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best
following program is rated G. It is suitable for all audiences. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Without you, really thought that I could make it on my own. Sent you away, yeah, I said I didn't need you. I let you go, I let you go, I let you go. Now I'm so lost without you. Now you're not here, and now I know lonely. Just got to find a way now to let you know, to let you know, to let you know that I'm so lost without you. Now this world just ain't right. Lonely is the night when I'm not with you. Lonely is the night, ain't no light shining through. Till you're in my arms, till you're here by my side. Lonely am I. I can make it through the day. I can fake it okay. I just smile and pretend and I tell myself I'll be alright. But lonely is the night. Now I'm so lost without you. Now you're not here, and now I know lonely is the night when I'm not with you. Lonely is the night, there's no light shining through. Till you're in my arms, till you're here by my side. Lonely is the night. Lonely is the night when I'm not with you. Lonely is the night, there's no light shining through. Till you're in my arms, till you're here by my side. Lonely is the night. Lonely is the night when I'm not with you. Lonely is the night, there's no light shining through. Till you're in Hi FM ay aking best friend. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ang dahilan. Ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa
That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. IFM ay aking best friend. Nan walay kailangan to, best kwanto. Nananggap wala, siya bakala, nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Isang panawagan mula po sa V-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. V-Fresh, sigaw ng bayan. V-Fresh, malamig sa bibig. V-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ng kaganahan. Respeto at paggalang sa tao, ang ating kailangan. V-Fresh, sigaw ng bayan. V-Fresh, malamig sa bibig. V-Fresh, presko sa hininga. V-Fresh, kapayapaan. V-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. Jad to labat, best friend, nutuputan nyo, aga ng papara Ray Generics. Aso kayan kung tumaso, Rhea Generics. Sa Rhea Generics at ginawa na saray kabat iran eksperto at tambal. At interon mundo, watay Pfizer, Sanofi, GSK, Otsuka, tan Merck. Alawan basta-basta sa yung kagawa, katon kalidad branded, kalidad world class. Tan lapod Rhea Generics, abot kaya so kantidad to. Katon laki la at mercury drug tan anapyo so Rhea Generics. Ya ginawa na saray eksperto. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. The great Samsung sale! The great Samsung sale is back! Buy a smartphone or tablet. Buy a smartphone or tablet. And get a phone free. And get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the great Samsung sale! For DTI FTEB permit number 10515 series of 2017. Anong oras na? Ay, 8:23 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Ella Lambingera. Dado Cancionero. Nakakapikon kasi anak ko ang hinedline without trying to get the side of the story. Alam na! Mga best friend, iyan nga po ang say ni Chris Aquino dahil po sa isinulat ng isang journalist na si Ricky Law na hindi daw invited etong si Bimbi sa first birthday ng kanyang half-brother. Bimbi, di ka raw invited. Alam mo, nakakaloka yung mga ganyan ha. Yan sasabihin na hindi ka ba naman imbitado, talagang nakaka-high blood. Pero ang katotohanan dito kasi, merong nga importante na pinuntahan etong si Bimbi at si Chris Aquino. Okay, so hindi siya invited? Oo, hindi siya invited, mga best friend. Hectic lang talaga yung schedule. Oo, eto na nga. Naging hashtag Tiger Mom etong si Chris Aquino. Kasi anak na niya yung kumbaga nasasaktan at dinadamay sa issue. Ay, syempre, alam mo lahat naman, lalo na sa mga nanay, pagka may nangyayaring masama o ang napapahamak na rito isang kanilang anak, ay talagang na-high blood, nagbibismo dyan mga yan. True lalay, best friend Dado Cancionero ha. Sabi nga ni Chris Aquino, marami na akong pinalampas. Marami na akong pinalampas sa iyo, Ricky Law. But then, this time, hindi ko to mapapalampas kasi anak ko na.
Yun. Uy, mukhang talagang mainit ang ulo ata ni Ricky Lo kay kay Chris Aquino. At eto pa kasi, nag-state etong si Chris Aquino regarding doon sa hinedline ng kanyang anak sa kanyang Instagram account. Number 1, sabi niya, why steal the spotlight from an innocent 1-year-old child's birthday celebration with such a teleserye-like headline? It's MJ's day, not Bim's. Totoo. O, diba? May point siya doon. At wag mong gawing issue, kontrobersya pa yan. yung mga bata. Oo. Tama. Bata yung wala pang alam yan eh. True, lalay. At syempre, in-state din nitong si Chris Aquino yung Republic Act number 7610. Ay naku, best friend Ito ang Republic Act 7610 is signed by the Congress from June 17, 1992. Ito ay isang act providing for stronger deterrence and special protection against child abuse, exploitation, and discrimination and for other purposes. So, ito yung pagdaramay dun sa mga bata. Tama yan, best friend Dado Cancionero. Which is, etong si Chris Aquino, nakakuha naman ng simpatsya ng mga netizens. Maraming nag-comment doon sa kanyang Instagram. Sabi niyang gano'n, you're right, Miss Chris. I agree, mga ganyan. At nagpapasalamat si Chris Aquino doon sa suporta ng mga naniniwala sa kanyang ipinaglalaban. Hindi kasi pag tama naman yung pinaglalaban mo, talagang susuportahan ka naman ng mga tao. Diba? Wow. At bago matulog etong si Chris Aquino, kagabi, best friend. Bakit? Anong ginawa niya? Nag-chat siya sa'yo? Nag-upload naman sa IG. Windang ang mga tao. Sabi niya bakit anong in-upload? A true queen will protect 3 things. Her king, her throne, and her kids. Hashtag positivity. Tomorrow is another day. Wow! O diba? Diyan mo makikita kahit ano nang ibinato sa kanya, nag-stick siya sa pagiging positive at nakakatuwa. Minsan kasi may mga bagay na kapatol-patol na. May mga bagay talagang konting-konti na lang. Papatulan mo na. Pikon ka na at ayaw pa rin tumigil. Labay mo lang pakgram, best friend. Talagang tunda. May mga ganyan talaga Pero meron naman yung mga best friends natin na kapag pikon, nananahimik. Iba-iba yan Iba-iba nang ginagawa pag napipikon. Siya, dinaan niya sa social media. Yung iba nananahimik. Yung iba sinusuntukan pa din. Masakit yun. Okay nang masaktan ang sarili nila, wag lang yung ibang tao. At yung iba talagang sasapakin ka agad yung kinapipikunan nila. Uy, grabe kalma lang kayo mga guys. Masyadong high blood Tama, kaya naman eto na ang ating katanungan ngayong araw po ng Wednesday. Best friend, saan ka nga ba napipikon? Wow! Uy, napakarami nating kinapipikunan araw-araw. Pero ito pag-uusapan natin in a positive way. Tama. Hindi natin to pag-uusapan para lamang mapikon lalo. Oo nga. Pag-uusapan natin to para malaman din ng tao na baka may nagagawa na siyang nakakapikon para sa iba. For example, sa mga katrabaho mo, ngayon naka-IFM ka. Hashtag pikon. Pikon ako sa katrabaho kong ang kulit-kulit, papaulit-ulit. Eto. Naririnig niya. Tama ka dyan. Paulit-ulit na lang yung ginagawa. Natamaan. Tama. Eto pa. Hashtag pikon ako dun sa nakakayang-kayang sa jeep, siksikan na nga't Bad trip yung ganyan, best friend. Gusto mong gusto mong hamunin na minsan. Zumbaga na lang tayo, kamo. Yung konting-konti na lang gusto mo na talagang umupo, pero siya ganun pa rin yung upo niya. Hindi mo alam bakit hindi ba nila maisara. Ganun ba yung kalaki, bes? Siya, sagot na sa ating tanong, mga best friend, sa ating text line. 0949-614-0306. Kaya naman, sa aming official fanpage at IFM The Gilpan. And also, mag-join ka na rin sa aming group Ay sa Umaga. Yun, mga best friend. Tutok lamang dahil hanggang alas 11 po tayo magsasama-sama. Best friend Ella Lambingera. And best friend Dado Cancionero. At ito po ang programang punong-puno ng chika. Punong-palo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Everybody needs a little time away. I had to say, from
say I'm sorry. I just want you to stay. After all that we've been through, I will make it up to you. I promise to. And after all that's been said and done, you're just a part of me I can't let go. Couldn't stand to be kept away just for the day from your body. Wouldn't wanna be swept away, far away from the one that I love. Oh, now it's hard for me to say I'm sorry. I just want you to know. Hold me now, I really wanna tell you I'm sorry. I could never let you go. After all that we've been through, I will make it up to you. I promise to. And after all that's been said and done, you're just a part of me I can't let go. After all that we've been through, I will make it up to you. I promise to. You're gonna be the lucky one. Hi FM, ay aking best friend. Babe, tomorrow's so far away. There's something I just have to say. I don't think I could hide what I'm feeling inside another day, knowing I love you. And I'm getting too close again. I don't wanna see it end. If I tell you tonight, would you turn on the lights, walk away, knowing I love you? I'm gonna take you by surprise and make you realize, Amanda. I'm gonna tell you right away, I can't wait another day, Amanda. I'm gonna say it like a man and make you understand, Amanda. I love you. I feel like today's the day, looking for the words to say. Do you wanna be free? Are you ready for me to feel this way? I don't wanna lose you. So, it may be too soon, I know. The feeling takes so long to grow.
I'm in love with you. IFM. Babe, alam mo, napanaginipan kita kagabi. Talaga? Talaga, babe? Ano naman yung napanaginipan mo? Mag-isa, nakaupo sa ilog. Ha? Tapos, ano pa, babe? Lalapitan na sana kita. At yayakapin, nagbigla kang tumayo at naghugas ng puwet. Ayun! Ang classic talaga. Classic! Talaga, babe? Ano naman yung napanaginipan mo? Gusto mo ng itoy, ha? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Best friends, ma-share ko lang ha, di po biro ang pagiging isang radio DJ. Tulad ng ibang klase ng trabaho, demanding ito sa oras at talent mo. Kaya dapat palaging malakas po ang resistensya dahil sa dami ng ginagawa. Andyan yung kailangan mong gumising ng maaga para sa iyong radio show, pagkatapos nandyan pa yung mga hosting engagements sa iba't ibang events at marami pang iba. Alam niyo po, ang aim ko everyday ay makapaghatid talaga ako ng enjoyment sa inyo mga best friends. Kaya naman, sa ganitong klase ng trabaho, hindi po pwedeng sakitin ka. Dapat palaging healthy para magampanan namin ang pagiging radio DJ. Kaya naman, sinisiguro ko na ang partner ko sa araw-araw ay yung talagang makakatulong para makapagpalakas ng aking pangangatawan. So I take Centrum Advance. Kasi ang Centrum Advance po, complete from A to Zinc to support heart health, good eyesight, energy, and immunity. Kaya naman, it really helps take care of my body inside and out. Kaya siguradong magagampanan ko ng tama ang aking trabaho at iba pang pinagkakabisihan ko bilang isang radio DJ. Kaya sa mga best friends natin dyan na tulad kong busy at may di basta-bastang gampanin sa buhay, take Centrum Advance every day. Ito'y complete from A to Zinc kaya confident tayo na masasakatuparan natin ang ating important role sa araw-araw. Ano pang ginagawa mo, best friend? Punta na sa drugstores at bili na ng Centrum Advance. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advance. Ipinakikilala ang kampiyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa, sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Oh, Unilab yan. Oh, Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab
and my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Ay, 8:43 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ngayon'y magkalayo, ngunit di papatalo. Sundin lang ang puso, di kailangang pilitin, mas kailangang piliin lang natin tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may paghari. Magkaiba man ang mundo, umulan bumagyo, ikaw pa rin at ako. Tayo'y magkatabi, ngunit sa ating panaginip lang. Sa bawat araw at gabi, ala-ala ayoko at ikaw. Pero huwag kang mabahala, ako'y umiling na sa tala. Sa huli tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, umagyo, ikaw pa rin at ang init na iyong yakap. Ang siyang laging hanap na makasama ka sa tuwing ng pangarap. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, umulan bumagyo, bumahal uminto, magkahawak kamay, pangako, ikaw pa rin at ako. IFM ay aking best friend. Girl, you are to me all that a woman should be, and I dedicate my life to you always. A love like yours is rare,
song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Heto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, bakit ba kasi hindi siya mawala sa isip mo? Eh di ka naman iniisip nun. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isang panawagan mula po sa BeFresh. Sama-sama tayong Pilipino. BeFresh. Sigaw ng bayan. BeFresh. Malamig sa bibig. BeFresh. Presko sa hininga. Kapayapaan. Ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan. Sabay-sabay nating abutin ng saganahan. Respeto at paggalang sa tao. Ang ating kailangan. BeFresh. Sigaw ng bayan. BeFresh. Malamig sa bibig. BeFresh. Presko sa hininga. BeFresh. Kapayapaan. BeFresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 8:53 na. Ela Lambingera. Dado Cancionero. Palo sa umaga! Programang Ay sa Umaga! Mga best friend, saan ka nga ba talaga napipiko? Uy, napakarami nating kinapipiko na everyday. Tama, sabi nga nila, meron yung kasabihan, pikontalo! Oh, ang pikontalo. Diba? Hot header. Tagapainit ng ulo. Pero totoo yun. Kaya nga minsan nagpipigil kang mapikon kasi sabi nila, talo, talo, talo. Di ba pagbata kasi yan yung madalas di ba? Sila yung mga pikon talaga pagbata Madam si Dado man, sut. Hindi pa. Mang Power Rangers sa lakad. Ganun na di ba? Grabe naman mag-Power Rangers. Seryoso, nung bata ako ganun. Ginawa mo yun? Oo, pagpa-Power Rangers, pag sabi ko magpa-Power Rangers na ako, mainit na ulo ko. Ganun. Tapos, kalbo pa ako noon, Des. Hindi mo pa rin Super Saiyan? Hindi, Power Rangers talaga. Nakaiba ka. Nagtataka ako, di ba mas mukhang galit naman si Super Saiyan, pero bakit Power Rangers ang napili ko? Siguro may sword ka. Power Ranger sword! Ay, tara. Ganon yun Sword! Patay. O kaya naman
kasi minsan, marami tayo mga best friend, yung panay na lang yung pang-aasar sa'yo kahit Totoo. na wala ka namang kasalanan sa kanya. Aasarin ka ng aasarin. Type to katan. Ay, naka best friend, ano man yan, kinapipi ko na mo, i-text mo na kami, 0949-614-0306. At sa aming official fan page at IFM The Gopan. And, best friend, mag-join ka na rin sa Ay sa Umaga. Tama. O, eto na, basahin natin ha, ang ilan sa mga best friends natin na sumagot. Hashtag Ay sa Umaga, best friend Kuya Dado at best friend Ate Ella. Ang saya naman sa programa nyo. Palami naman po kami dito nakikinig sa may Maluwad District, Dagupan City. Hashtag Picon. Yun po yung ina-add po ako lagi sa mga group. Ay, sorry baka isa ako dyan. Hindi kasi may mga time na, sa totoo lang, siguro let's say sa yung meron ka makukuha biglang notification, di mo alam kung saan yung galing. Uy, totoo yan. Mababad trip ka na lang tapos mag-alilib ka na lang. Nakakapikon din yun pagka dami. Ayoko yung sunod-sunod Minsan nakakapikon din yung mga nagliliw. Nangiiwan. Iniwan ka sa ere. Ito naman, sabi naman ni Tin Mendoza, Ofiaza, hashtag IFM best friend mo, hashtag Picon. Yung panay tanong inbox, hindi naman po ako nag-a-apply ng work. Gets alam natin mo, yun. hindi ako, na-try ko yan, best friend Dado Cancionero. Kasi may mga times talaga na yung ating contact number kung saan-saan natin talaga ipinagsusulat. Kasi nga kailangan daw doon sa form na yon. And then suddenly, merong magte-text sa'yo na, you can apply through this. Credit card like this, like that, di ba? Oo, meron pa ngayon, nanalo ka daw ng 100,000. I-claim mo na. Uy, wag kayo magpapapaniwala ka agad sa ganun Tama. Kasi maraming nagagancho sa ganyan. Hashtag nakakapikon. Ito naman, nasabi sa ating text line na hashtag nakakapikon, ang kinapipikonan ko ay yung mga kapitbahay mong walang ibang mapansin. Ikaw at ikaw lang ang tinatapik. Sarap nilang lagyan ng bomba, mga bunganga nila nakakapikon. Ano pangalan niyan? Wala, hindi siya nagsabi ng pangalan pero ang kanyang number ay 9268. Sayang naman, madali ka palang mapikon Kaya, kung pikon ka dyan sa kapitbahay mo at lagi ka nilang topic, dapat maging proud ka. Tama. Sikat ka na, bes, di ba? True, lalay, walang halong ekla, babe. Malay mo, madala pa ang pangalan mo hanggang doon sa barangay hall. At least trending ka, di ba? Trending ka na lahat pinag-usapan ka nila. Eto, galing kay Aldrian, hashtag IFM ang best friend mo, hashtag Ay sa Umaga. Good morning po, Ate Ella. Best friend Dado, napipikon ako sa mga taong walang magawa, kundi magyabang lang. Yun lang po, Kuya Dado. Palambi naman po kami ng pinsan kong si Sherlyn Zabala na walang sawa nakikinig sa inyo araw-araw. Thanks po. Galing kay Aldrian Zabala ng Bunlag, Binmalay. Ay, yabang-yabang lang. No? Yung tipong walang ibubuga. Look at my kilay. Ang ganda. Talaga? Saan banda? Saan banda? Anong pinangkarkar mo dyan, bes? Palot? Huwag kang mag-alala. Hindi ko lang alam mag-drawing pero masasanay din ako. Eto naman, sabi niya rito, hashtag IFM best friend mo, hashtag nakakapikon. Yung mga manyak sa public na sasakyan na tulad ng bus at jeep. Yung mga manyak. Dahan-dahan naman tayo. Public places yan, mga best friend. Huwag niyo pong ibandera ang mga dapat ibandera. Tama ka dyan. At sa mga best friend naman natin, kung hindi ka na makapagpigil, tumalon ka na lang. Tumalon ka na. Hindi nakakabalas yan. Nakakatakot din at the same time, best friend Dado Cancionero. Sa dami nang nagiging ngayon issue about that, di ba, mga video na nakukuhanan, nakakatakot tuloy sumakay, di ba, nang basta-basta, lalo na pag medyo oras na ng gabi. Which is hindi naman talaga dapat tayo matakot, mga best friend. Uy, pero eto speaking of mga nambabastos, eto nga, best friend, ayun nga, despite na natalo si Taylor Swift dun sa kaso niya, dun sa isang DJ, yung panghahawak ng kanyang Rare. Actually, nakigulo na din siya ng nanay niya kasi nasasaktan yung nanay. Siyempre nanay kayo, magagalit ka talaga. Tama.
Parang si Chris Aquino lang. Oo nga, di ba? Diba? Pag nadamay talaga yung anak mo magagalit ka. Ayun nga, best friend, si Taylor Swift hindi pa rin sumusuko at kakasuhan niya pa rin talaga itong DJ na to. Ayun! Galing muna ha kay Apple May Mosada. Nakakapikon yung asawa mo, may topak ka na nga, buy-buy-sitin ka palalo. May Yan kilala kasi, akong ganyan. Bakit kasi, di ba? Bakit kasi tinutopak kayo? Bakit? Trip lang namin manopak. Sa bagay, meron ako nabasa, sabi niya, ang babae parang adobo, hindi Bakit? kumpleto kung walang toyo. Oy, true lale yun. Walang halong eklab eh. O siya, mga best friend, hindi ka namin pipikunin dito po sa programang Ay sa Umaga. Kaya naman, tutok lang dahil magbabalik po best friend Ella Lambingera At best friend Dado Cancionero. dito lamang sa Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kita, napangiti mo na ako. At nang lumapit ka, sinabi mo na gusto mo rin ako. At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito, na ikaw ang nilalaman ng aking puso. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Gusto na gusto kita, baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Nang makita kita, napatibok mo na ang puso ko. At nang isang ibilap, napatibok ko rin ang puso mo. At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito, na ikaw ang nilalaman ng aking puso. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Gusto na gusto kita, baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Oh my ko, mahal na mahal kita. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Stress Tubs. When stress goes, beauty shows.
Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM, ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang DFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7. August 28, 2017, simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon in front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City, a public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Diamond Salon and Spa at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 9:07 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. When she looks at me, I know the girl sees things nobody else can see. All of the secret fears inside and all the craziness I hide. She looks into my soul and reads me like nobody can. And she doesn't judge the man, she just takes me as I am. Come what may, she believes, and that faith is something I've never known before. Come what may, she loves me, and that love has helped me open a door, making me love myself a little more.
nothing she can say, nothing that anyone can do, and so she lets me live it through. And when I'm in my darkest hours of uncertainty, she just simply lets me be and goes right on loving me. Come what may, she believes, and that faith is something I've never known before. Come what may, she loves me, and that love has helped me open up doors, making me love myself a little more. And when it seems my dreams have all slipped through my fingers, when they just can't be found, I turn around and there they are, shining in her eyes. Come what may, she believes, and that faith is something I've never known before. Come what may, she loves me, and that love has helped me open a door, making me love myself a little more. Come what may, she believes, and that faith is something I've never known before. IFM ay aking best friend. Di kita malimutan sa mga gabing nagdaan. Ikaw ang pangarap
That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM ay aking best friend. Amiya, may sulike no ha? Makapagkasaw lagi man message best, nakaaraw. Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ayan, 9:18 na! That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Ela Lambingera, Dado Cancionero. Yung best friend mong kung makaiwas sa araw parang mas maputi pa sa'yo. Alam na. Grabe ka naman, nananakit ka Dado Alam mo, minsan napapatanong din ako, bakit wala ba kaming karapatan para umiwas din sa araw? Di ba kasi pag nakita ng tao na, uy, ang puti-puti mo, huwag ka magpa-araw. Pag maitim ka na, parang okay lang, bakit hindi ka magpapa-araw? Huwag ka na magpayong. Di ba? Pag nakapayong ka, tanong sa'yo, ba't ka nagpapayong? Ang puti mo ganun sila eh. Binili ko lang to para may mapaggagastusan ako. Bakit? Uy, ginyaman Alam mo na. Uy, yaman. eto best friend Dado Cancionero. Speaking of araw, grabe lang yun na nagagawa ng araw na yan. Tama ka. Diba? Lalo sa panahon ngayon, sobrang init. At sa health natin, minsan apektado dahil sa sobrang init. Oo, naku best friend dahil dyan kung ano-ano tuloy lumalabas sa atin. Tama. Pag mainit, lumalabas. Pag mainit, may lumalabas? Hindi, lumalabas yung yung pawis. Totoo Ganon. yan. Yung bungang araw. Oo, at marami pang skin disease ang ating nakukuha. Kailan kaya nagkabunga? Ikaw, nagkabunga. Kailan nagkaroon ng bunga ang araw? Ewan ko rin sa totoo lang bakit bungang araw yun. Nasa katawan mo. Sana masagot natin yan. Fruit of the sun. Yung English no. You have a fruit of the sun, ganon. Uy, pero eto hindi po bungang araw. Ang ating susolusyonan ngayong araw po ng Wednesday. Ay nako, ano ba ang ating susolusyonan, best friend Ella Lambingera? Siyempre! Pekas! Pekas! Alam mo ba yung Pekas, best friend Dado Cancionero? Ano ang
pekas. Actually, yun yung nakikita sa sa noon natin, sa pisngi natin. Madalas, yan, parang dot. Yung magmumukha ng Dalmatian minsan. Oo, pero alam mo ba na nag-trending yan na before, it's because sabi nila, wag daw kayong mahiya kung ano man yung kung meron man kayong pekas. Oo. Nag-trending yan, like yung mga Hollywood actresses. Sa totoo lang, isa sa mga ginagamit nila pagka movies, ganyan, palabas, teleserye, di ba? Is yung pekas para mapagmukhang hindi gaanong kaaya-aya yung isang tao. Tama. Di ba? Pagka ang role niya is hindi gaanong kaaya-aya yung itsura, nilalagyan nila siya ng napakaraming pekas. Oo. Alam nyo na, yung mga iba dyan, embrace it! Ay, nako, mahalin mo yan! Tama! Pangbida ka, bes. At alam nyo ba mga best friend, ang pekas, hindi yan cancerous mga best friend. Tandaan nyo yan ha. Kaya wag tayong matakot kasi sometimes it is genetic. Nasa ano na natin yan, dugo natin. Talaga, kahit na minsan mukha ka na nagka-cancer doon sa ano niya. Hindi. Walang kahit anong sakit na makukuha naman doon. Talaga best friend. And eto pa, best friend ha, paano nga ba ito masusolusyonan? Napakadali lamang, best friend, sa pamamagitan ng paggamit ng cosmetic products Ito yan, Ayun, yung bleaching creams. O yun yung sinasabi nilang skin whitening. Ayan, best friend. Hindi kasi, ang skin whitening, yan, best friend, yung mga tinatawag nilang fading creams, skin brighteners, yan, whiteners, diba? Siguro ito yung mga hindi masyadong mild lang ba? Oo. Kasi kapag sobra-sobra na yung kasi minsan may mga sabon, may mga bleach, may mga pinapahid tayo na sobrang tapang nakakasira po ng balat. Totoo yun. Sa sobrang tapang, binutbut niya tuloy yung balat mo, di ba? At minsan, cause din kasi ng pekas yung yung mga cosmetic products na nakakairita na sa balat. Tama. At number 2 naman mga best friend, maglagay po tayo ng sunblock para po maiwasan yung pagdami po ng pekas. Yun lang yun. Okay, so talagang useful ngayon ang payong. Oo. Diba? Kailangan talaga ng payong ngayon. Lalo na't medyo mainit talaga sa harap. Uy, number 3 yan Tama ka Magdala dyan. ng payong, gumamit ng payong. O yung mga panangga sa init. Sombrero. Tama. Yung iba, binabaliktad nila yung sombrero nila. Well, in fact, dapat talaga nakaharap yun kasi yun yung use nung hood niya sa harap. Japorms Japorms, pekas naman. Diba? Kapag naaarawan yan mga best friend, pabalik-balik yung pekas na yan. Hindi mo po masusustain if hindi ka po susunod sa mga preventions na sinabi namin mga best friend. Tama ka dyan. And syempre, proper hygiene din ang kailangan. Tama. Para makaiwas tayo sa mga skin diseases na pwede nating ma-attain, lalo na ngayon at uulan araw. Tama yan. At syempre, pumunta rin tayo sa mga doktor natin mga best friend. Para mapacheck mo. One of the best way din talaga, diba? Uy sa totoo lang yung mga ganyang problema, minsan akala mo simple-simple lang. Kailangan mo rin yung ipacheck kasi pag lumala yan, mas titindi pa yung pwedeng sakit na madala nito. Tama! Pwedeng maging cancerous ito. Okay. Sa totoo lang, pagdating sa cancer, tayong mga Pilipino, sinasabi nila, medyo malayo tayo sa skin cancer. Dahil sa kulay natin. Kaya be proud. Kapag sobrang araw, magkakaroon tayo ng skin cancer, best friend. Pero dahil nga sa ganito ang kulay natin, best friend, medyo hindi tayo gaanong prone sa skin cancer. Mas prone daw ang mga mapuputi. Alam mo na. Pag maputi ka, Even sa pekas, prone dyan yung mga mapuputi. Totoo. Yung mga Caucasian na tinatawag nga nila Kaya ako, satisfied ako Actually, hindi prone yung mga ganitong kulay sa atin. Alam mo bakit? Bakit? Hindi halata. True lalay! Siya mga best friend, tandaan yan ha! Yung aming Lifestyle 101. At syempre sa ating pagbabalik, ang ilan pa rin sa mga kasagutan ng mga best friend natin at syempre tuloy-tuloy na enjoyment! Dito lang, syempre, with best friend Dado Cancionero. At best friend Alala Binyara sa programang Punong-Puno ng Chika. Punong-Pulo sa Umaga. Programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Look into my
your soul. And when you find me there, you'll search no more. Don't tell me it's not worth trying for. You can't tell me it's not worth dying for. You know it's true. Everything I do it for you. Look into your heart, you will find there's nothing there to hide. Take me as I am, take my life. I would give it all, I would sacrifice. Don't tell me it's not worth fighting for. I can't help it, there's nothing I won't more. You know it's true. Everything I do it for you. There's no love like your love, and no other could give more love. There's no way unless you're there all the time, all the way, yeah. To your heart, oh, you can't tell me it's not worth trying for. I can't help it, there's nothing I want more. Yeah, I would fight for you, I'd lie for you, walk the world for you. Yeah, I'd die for you. You know it's true. Everything I do, I do it for When you hold me in the street and you kiss me on the dance floor, I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. We keep behind closed doors. Every time I see you, I die a little more. Stolen moments that we steal as the curtain falls. It'll never be enough. It's obvious you're meant for me. Every piece of you, it just fits perfectly. Every second, every thought, I'm in so deep. But I'll never show it on my face. But we know this, we got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause
like you do when you're with me. Does it feel the same? Would you leave if I was ready to settle down? Now would you play it safe and stay? Girl, you know this. We got a love that is hopeless. Why can't I? Can I hold you in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours, I'm yours. And why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. Why can't I say that I'm yours? I wanna shout it from the rooftops. I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Why can't we be like that? Wish we could be like IFM, aking best friend. Met you on a springtime day. You were minding your life and I was minding mine too. Lady, when you looked my way, I had a strange sensation, and darling, that's when I knew that it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Yes, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Oh, I wake up in the night and I reach beside me, hoping you will be there. But instead I find someone who believed in me when I said I'd always care. Oh, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Yes, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. So I live my life in a dream world for the rest of my days. Just you and me walking hand in hand in a wishful memory. Oh, I guess that's all that it will ever be. I wish I had a time machine. I could make myself go back until the day I was born, and I would live my life again and rearrange it so that I'd be yours from now on. Oh, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Yes, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Oh, it's sad.
Nay, nay, nay! Oh, anak! Nay, may ulam ba tayo? Tingnan mo na lang dyan sa ref, anak! Eh, nay, wala naman tayong ref, di ba? O, edi wala tayong ulam! Ay, ay! Ang classic talaga! Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. 1, 2, 3 sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook! Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Oh, Unilab yan. Oh, Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Ay, 9:38 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Bagikan ko ang nadarama. Makita lang kita ng isang saglit. Ang araw ko ay buong buo. Sa gabi ikaw ang panaginip. Dahil sa iyo puso ko'y sumasayaw. Isip di mapadali, ngiti ay laging nasa labi. Nakakakaba, nakakaaliw, nakakakilig, nakakabaliw, napapaganda, napapaisip, napapangiti, nakakabaliw. Oh, oh, pag-ibig, oh, oh, pag-ibig, oh, oh, pag-ibig, oh, oh. O ano itong aking nadarama? Marinig ang boses mong kay tamis. Ang araw ko ay puno ng musika. Sa gabi ikaw ang nasa isip. Oh, dahil sa iyo, puso ko'y sumasayaw. Isip di mapadali, ngiti ay laging nasa labi. Nakakakaba, nakakaaliw, nakakakilig, nakakabaliw, napapaganda,
best friend. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. This song's brought to you by the great Samsung sale. Get 2 gadgets for the price of 1. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM. Hugot
Let's go! Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Hindi masama magmahal. Ang masama, ang marami ang minamahal. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Yan 9:49 na. That time check was brought to you by Unilab. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. Ela Lambingera, Dado Cancionero. Puno-puno ng chika. Palong-palo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Alam mo, masarap talagang magsasayaw-sayaw kapag umaga. Tama ka dyan. Kailangan mo talagang mag-shaky para medyo mas-shaken up din ang mga bad vibes at negative. Speaking of shaky. Bakit? Natatandaan ko. Best friend Dado Cancionero, nag-audition ka dito. May kanta ka tungkol dyan. Shaky. Ano alin nyo? Shaky, no? Yan. Sige nga, kantahin mo nga. Namimiss ko yan. Grabe. Siya ay laging late. Tugta-tugtum. Parang alam mo, parang kulang pag mag-isa ko. Bakit? Hindi ko kasi alam yan eh. Parang kulang pag mag-isa ko. Dapat nandito si Krisa. Oo. Tatawagan ko si Krisa. Krisa! Hello, Krisa. Nandito ka ba? Hello, Krisa. Ang tagal naman sumagot ni Krisa. Tagal sumagot ni Krisa. Naghanap ako kunyari ng ringtone. Ayan! Perfect! Okay. Uy, kamusta? Kakanta kayo Katan. Overtime ka na. Hindi. Katan natin sila isang sample. Dito ka sa folder. Yan. Tapos sa documents, Tama tapos sa ka DJ dyan. folders. Oo, hanapin mo kay Dado. Okay. Yan. At makikita mo dyan yung parody songs. Oh, wow! Ang galing! At nasaan na? Wala. Kikong Shake. Ayun. Baba. Taas pa ng konti. Letter K. Yan. Uy, kantahin nyo Ang ganda nito Background na natin. Sige. 1, 2, 3, go. Paano ano ito? Siya ay laging late. Parang hindi mo ko sinabihan. Mamaya sa banyo ako Sa banyo nag-stay. Ganon siya everyday. Ganon siya everyday. Paglabas ay pagod na. Aha. Pawis ay sobra pa. Uy. Dahil ganon siya everyday. Ganon siya everyday. At naging bisyo ng batang si Kiko ang pag-shake sa banyo. Mabilis siyang ma-motivate mag-shake. Come on. Ang tawag sa kanya Kikong shake. Pati kapitbahay subject pag nag-shake. Naging happy na siya nang mag-shake. Shake it up. Grabe! Yan yung mga nag-i-exercise. In fairness,
Tuwing umaga yun. Tama. At hindi ko alam kung bakit naisulat ni Dado yun. Galing! Gawain. Gawain ba? Gawain. Maraming salamat, best friend Krisa. Balik ka na sa phone. Oo, doon ka na sa phone. Tut, tut, tut. Ayan na, maalam na po si best friend Krisa. O, eto na, dako na tayo sa mga kasagutan sa ating tanong. Best friend, saan ka nga ba napipikon? Galing kay Mr. J. Sabi niya dito, best friend, Kuya Dado, best friend Ate Ella, napipikon po ako sa larong tagu-taguan. Kasi po, lagi ako natataya. Tas yung mga kalaro ko, lagi na lang po akong pinipikon, kaya naiinis po ako. Nakakainis yung ganyan. Tagu-taguan. Kapag ikaw lagi yung nahuhuli. Alam mong bad trip doon, pag yung ikaw na yung taya, tapos sabay-sabay silang lalabas. Tapos, siyempre, automatic, pag sobrang dami nila, hindi mo mababanggit ka agad yun. At andyan na sila lahat. Diba, masasave ulit. At sasabihin nila, yung chance mo na hindi na ikaw yung taya, sasabihin nila, duga lang. Sampati lang. Parang masarap jumbagin nung nagsasalita ng gano'n Tama, bes. Ano ba trip mo? Ganon, di ba? Nakakaasar yung kung kailan ka makakabawi, tapos biglang ganon. Oo, tapos pag sila yung taya, tapos ayaw mo na, sabihin nila, hindi, pabawi. Hashtag nakakapikon mga chismosa naming kapitbahay. Aha, bakit daw? Wala, yun lang sinabi niya. Eto pa, pinaka-pipikunan ko po, ate kuya, ay si Nanay Kon Sermon lang Sermon. Pabati po kami dito sa Bukiga, tan si Nanay Kon si Ami, tan si Tatay Kon si June. Aman labat bes, maraming salamat. Huwag ka mag-alala, mahal ka naman ng nanay mo eh. Katulantin, huwag to kalatan ng sermonan, aburido ka lang lamang. Tama, galing naman kay Jacqueline Andaya. Hashtag ay sa umaga, nakakapikon po sa tuwing ikaw na. Yung taong, tong nanunuyo, baliwala pa rin. Palambing na nakatang Two Less Lonely People. Two less lonely people in the world. Sige. Naranasan mo yun? Yung Alin? ikaw na yung nanunuyo, tapos ayaw pasuyo? Alam mo, may teknik dyan. Ano Pag teknik ayaw ka? pasuyo, mamaya awayin mo rin siya. Tignan mo, siya rin manunuyo sa'yo. Balik na rin mo. Ganon. Parang lahat na lang pinagdaanan mo, best friend Dado. Pagdating ba sa relasyon? Feeling ko. Eto naman, sabi niya rito, hashtag IFM best friend mo, hashtag ay sa umaga, gandang umaga po, Ate Ella, Kuya Dado. Kuya Dado, Ate Ella, bad trip ko po at nakakapikon po para sa akin yung dinidiscriminate kanila dahil lang sa itsura mo. Ay, grabe. Wag naman ganun. Bad naman yun. Uy, may ganun, di ba? Tama. Yung tipong, ang pangit ng ano mo ngayon, ng katawan mo, parang pumayat ka, mga ganyan. Or yung dinidiscriminate ka nila pagka sinabi nila, pagka ikaw, maitim ka. Let's say, doon na lang tayo, maitim at maputi. Pag maitim ka, nagpatato ka, adik ka agad. Tama. Pag maputi ka, ano yan? Maporma siya. Art yan, art. Diba? Uy, nako, speaking sa mga ganyan nga pala, maitim at maputi. Okay. Eto na naman ang best friend. Ang galing ni Dado talaga, Si LeBron James. Bakit? Si LeBron James, ayan, nagbato siya nag-tweet siya tungkol sa statement ni Donald Trump. Na parang racism tungkol sa black and white American. Kasi nga hanggang ngayon daw, nagkakaroon pa rin daw ng racism, discrimination dyan sa kanila sa US. Hala! Nakakalungkot lang, no? Dito sa atin, yung iba gusto pa nga nila yung ganyan na medyo hindi ganong kaputian. You should be proud kahit ano pa yung kulay na meron ka, best friend. Dapat ituring mo pa rin silang tao kasi tao pa rin sila. Tama. Eto na muna, last na muna to. Sabi ni best friend Nadalena, napipikon daw siya kapag yung anak daw nila lagi yung nakikita. Wala naman daw kasalanan. Tama yan. Kunwari sa school, yung mga co-mothers mo doon, tatay anak mo, unya. Unyata na, ganito. Kanga mo sa gagawin to, si kakikinom mo. Kaya nga, alam mo yung away na ng bata, magiging away ng magulang. Hanggang mamaya away na ng lahat yun, hanggang sa pati si teacher at principal na damay na. Pero sabi nga nila, katulad na lamang sa mga magkakapatid, kunwari, wag mo daw, dapat hindi damay yung mga bata. Kung matatanda lang ang may away, sila lang. At kung bata lang din ang may away, mga best friend, ikaw na nakatatanda, ikaw na yung magsilbing parang neutralizer sa kanila. Pumagitna ka na, patigilin mo. Kasi kung may kakampihan ka pa, walang mangyayari sa inyo, di ba? At speaking na naman, sa school, eto. Grabe na yan, Eto, sa school. Ang effort mo ngayon, Dado, Eto,
Nako, best friend sinigurado po ng DepEd na ang mangyayaring random drug test sa high school students, gayon din sa senior high, mangyayari sa September at sabi nga nila, pipilitin namin, gagawa namin ng paraan para hindi ito maging tukhang. Oh, ayun na. Paalala So walang yan. kahit sinong mapapahamak yung ganun yung term nila. Tama mga best friend, wala pong dapat ikabahala. Sabi yan ng DepEd. Kasi 'di ba, sabi nga nila pagka ikaw daw merong anong ganon, merong background nun. Okay, yeah. Delikado yung buhay mo, sabi nila. So, ayun nga, sinecure po ng DepEd na magkakaroon lamang ng random drug test para alam nila kung sino yung dadalhin nila sa rehabilitation. Maganda yan. Siya mga best friend, gagandahan pa namin ang mga best friends natin. Tama. Na talaga naman, tutok sa atin. Ipadala na yung mga best friends natin na nagbo-birthday sa inyong mga kabahayan kahit saan-saan man. Sa ating text line dahil mamaya babatiin natin yan. 0949-614-0306. Pwede rin sa aming official fanpage at IFM The Guman. Tutok lamang dito sa programang Ay sa Umaga! Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Wala na pang natitirang mahal. Kung dapat nang lumisan, ba't nagtatagal? Di ba nagkaroon kailangan kasinta? Ano bang nangyayari sa'yo? Pati na madinig sigaw ng iyong dibdib. Ano ba itong sinasakit? Huwag kang bibitaw kahit sa akin. Yan ang tanging kong hiling. Isusuko ka kahit sa iyo. Hanggang sa dulo ikaw lang natako. Huwag kang bibitaw kahit sa aking tumangin. Di ba mahihirapan kapag umalis? Maghihintay pa rin sa iyong pagbabalik. Ako'y nangangamba sa bilis ng iyong pasya. Bakit ba nagkakaganito? Nakatago mong galit at lungkot, binibitbit. Tingin mo sana kahit saglit. Huwag kang bibitaw kahit sa akin. Yan ang
Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasabak ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayot ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na siksi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag Red Horse Beer, #1 beer. Ito ang tama. Be in the ascendant. Influence behavior. Shape our culture. Drive the future. Ascendant, the 2017 Media Congress. September 6 to 9, Baguio City. Discover the rising power of media. Learn how to harness it for the greater good. Be inspired by local and global thought leaders as they offer fresh perspectives. Ascendant. Register now at amsap.ph. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Baka punta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at baka bili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo.
Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN's 65th anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang DFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 August 28, 2017 simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon in front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City, a public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Diamond Salon and Spa at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 10:09 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Just how to whisper, and I know just how to cry. I know just where to find the answers, and I know just how to lie. I know just how to fake it, and I know just how to scheme. I know just when to face the truth, and then I know just when to dream. And I know just where to touch you, and I know just what to prove. I know when to pull you closer, and I know when to let you loose. And I know the night is fading, and I know the time's gonna fly. And I'm never gonna tell you everything I gotta tell you, but I know I gotta give it a try. And I know the roads to riches, and I know the ways to fame. I know all the rules, and then I know how to break them, and I always know the name of the game. But I don't know how to leave you, and I'll never let you fall. And I don't know how you do it, making love out of nothing at all. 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 Out of nothing at all.
best friend. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may oras kailangan na maghiwalay. Puso'y lumaban man walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagan? Mangkulang man sa'tin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli. Hanggat may umaga pa, nahahanapin ikaw lang ang puso'y lumaban man walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagan? Magulang man sa'tin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli. Hanggat may umaga pa, nahahanapin ikaw lang ang mamahalin. Ikaw lang ang That song was brought to you by Centrum Silver Advance. IFM ay aking best friend. Mansingil ya amiso para floor wax. Next year lang na usar. Nayari ka. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price.
Ikaw ba ay may lakas at kakayahan upang itindig ang dangal ng bayan sa larangan ng palakasan? Makilahok at makibahagi sa Liga para sa Pagkakaisa. Saksihan ang init ng laro ng Inter-Barangay Basketball, Palarong Bugalyon 2017. Hatid sa inyo ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon, Palarong Bugalyon 2017. Mamamayang manusog, mamamayang masigla para sa bayang nagkakaisa. One Bugalyon. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ela Lambingera, Dado Cancionero. Punong-puno ng chika! Palong-palo sa umaga! Programang Ay sa Umaga! Mga best friends natin na nag-ready na ng kanigaluhan pa ng halian, i-enjoy nyo lang yan mga best friends. Tama ka dyan, enjoyin mo dahil pag nilagyan mo yan ng enjoyment at pagmamahal, masasarap yan. Tama! At syempre dapat kasama natin yung mga ibang best friends din natin na nasa bahay. Wag mong suluhin. Wag mong suluhin ang mga bagay-bagay at pangyayari sa mundong ibabaw. Tama. Meron kasi yung naghihiwa ka ng sibuyas, best friend Dado Cancionero. Ano mo lang yun eh, parang palusot mo lang yun na naiiyak ka dahil sa sibuyas pero katotohanan broken hearted ka talaga. Kawawa naman. Naranasan mo yun, ginagawa ko yun. Sa totoo lang dati talaga sinubo. Pero merong sibuyas na hindi, pag hiniwa mo hindi nagpapaiyak. Sana ganun din yung mga ibang karelasyon, di ba? Wow naman! Parang karelasyon lang yan. Napakahirap hanapin nung ganung sibuyas. Napakahirap hanapin nung ganung karelasyon. At mahal yun siguro, yung sibuyas na yun. Di ba? Ano kayang ginagawa nila dun? Worth it eh! Ano kaya nila pinoprogram yung bagay na yun? Siya, wag kang mapikon dyan sa sibuyas na nagpapayak sa'yo, best friend. Eto na, sagot na sa ating katanungan na best friend. Best friend, saan ka nga ba napipikon? Ala, isend mo yan sa 0949-614-0306. At sa mga best friend natin, nako Oo, bago ka mapikon, magbunyi muna tayong lahat. Bakit? Alam mo ba si Pink? Sino? Si Pink! Paborito mo ba yung kulay na pink? Violet! Ay, akala ko. Si Pink. Si Pink na singer. Yung kumanta ng Just Give Me a Reason. Tapos yung Perfect. Ganon. Magaling yan eh. Naku, best friend, nakatanggap lamang siya at siya ang napiling makatanggap ng 2017 Vanguard Award ng MTV's equivalent ng Lifetime Achievement Honor for Video Music. Ang galing! Taray, no? So, ibig sabihin, there's something to celebrate this day. Oo naman. Kaya para sa mga fans niya, yan, mag-celebrate po tayo. Tama! Nakatanggap na naman ng panibagong award si Pink. Hala, hindi siya pikon. Diba? Yung mga talo, pikon! Kaya naman. Eto, sabi ng best friend natin na si Joanna. Ate Ala, Kuya Dado, palabi naman po ako sa mga kapitbahay kong pakialamera. Walang ginawa kundi pakialaman ang buhay ng may buhay. Hashtag, pikon ako sa mga yan. Ay, nako, pikon sa kapit. Bakit ang daming napipikon sa kapitbahay? Hindi kasi siguro, minsan mali talaga tayo ng napipili mga best friend ng allocation ng bahay natin. Ilipat mo yung bahay mo. Alam mo minsan napapaisip ako, kahit yung kapitbahay ng kapitbahay mo, kapitbahay pa rin ang tawag mo, di ba? Tama yan. Kahit yung kapitbahay ng kapitbahay ng kapitbahay mo, kapitbahay pa rin ang tawag mo. Alam mo, bihira na lang ngayon yung maswerte talaga sa kapitbahay. Tama. Kaya ang mga kapitbahay ka rin naman nila. Kaya for sure, alam mo na. Tama. Galit din sila sa'yo. Hashtag IFM best friend mo. Ano to? Ano yan? Best. Ano sabi niya? Effort. Ay, effort. Sorry ha. Effort ka ngayon. Siguro in love ka, Kuya Dado. Sabi ko na nga ba, Dado eh. Grabe, bakit ganyan kayo makapanghusga? Pagka nag-e-effort in love? Slight. May pabati daw yung girlfriend niya na si Ella. Wow, ako
Di Guzman. Akala ko ako eh. Ng Barangay Toco, Kumbayambang, advance happy. Ayun, mamayang konti. Mamaya batiin natin yan. Eto sa ating Facebook, sabi ng best friend natin na si Abigail Deshan, G. Castro, yung umaga pa lang pero ang haba na ng litanya ng ibang tao, pang K-drama marathon. Wow! Alam mo, ang masaklap pa dyan yung litanya nila, yung hindi mo naiintindihan. Ang hirap na siya. O, diba? Hoy, dyan, albuin niya. Okay. Ay, Eto naman. Sabi naman ni Wendy Aquino, bukid, alam mo yung Wendy, ang cute-cute. Bakit? Ang naiisip ko doon yung nakapunglot na dalawang gano'n, tapos nakatirintas. Ako pag Wendy, burger. Actually, yun din yung itsura nun. Sabi niya rito, hashtag nakakapigon. Yung babaeng talandet, sabi niya, kahit alam na taken na, sige pa rin ng sige. Sarap ihampas sa pader. Best, gigil na gigil. Gigil nila si ako. Ayan. Bakit nag-jejemon ka? Kaya nga. Diba? Talandet. Uy, iwasan nyo. Iwasan nyo yung pagiging talandet. Ang tawag doon, be faithful sa inyong mga karelasyon. Tama ka dyan. Paborito siguro ng mga to yung song ni Quest. Anong sige kanta? Lang sige, sige lang sige. Ganon. Kasi naman, nakakapikon naman kasi talaga. Yung mga ganyan, parang inaagaw kung ano yung meron ka. Totoo. Meron na nga sila eh. Ano ba bang kulang? May mga bagay kasi na ayaw mo talagang paagaw. Tama. Uy, naku, best friend. Pero eto sa mga aagaw. Oo. Eto, best friend. Dahil meron na namang mang-aagaw ng spotlight para sa mga superheroes. Ang effort mo ngayon. Naku, best friend. Hindi seryoso. Eto. Game. Eto kasi, best friend. Meron na namang bago. Kung nung nakaraan, Avengers, Guardians of the Galaxy. Okay. Ngayon naman, best friend, merong bago, The Defenders. Binubuo. At tabayan na natin kung ano ba yung The Defenders na yan. Mga best friends. Sa ating pagbabalik, huling oras po ng programang Ay sa Umaga with best friend Ella Lambingera. And best friend Dado Cancionero. Dito lamang sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. It was hard through the years. I'll never give up, never one of my dreams. Deep inside, is my love still alive? And God only knows that I can't let you go. When I'm in love, it'll be for better. I gave you my heart forever and ever. No arms can ever hold you more than I do. No man can ever love you, oh, it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. I'll never ever lose your love, never ever lose your heart. Oh baby, I'm dying for your love. Baby, now I'm alone and I try to be strong, but my baby, I cry silent tears without pride, and I can't hold on to the feeling that's gone, and there's nothing to lose, 'cause I'm playing the fool. When I'm in love, it'll be better. Gave you my heart forever and ever. No arms can ever hold you more than I do. No man can ever love you, baby, it's true.
baby, I'm dying for your love. And if I ever lose your smile, if I ever lose your heart, everybody needs someone to love, and I say, no arms can ever hold you more than I do. No man can ever love you, girl, it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, yes, it's true. IFM, ay aking best friend. I was doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, you tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car, and 4 years no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar, and I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. As good as the day I met you, I forget just why I left you. I was insane. Stay and play that Blink-182 song that we beat to death in Tucson. Okay, I know it breaks your heart. Moved to the city and I broke down crying. 4 years no call. Now I'm looking pretty in a hotel bar, and I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't never getting older. You stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. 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 We ain't never
Oh, Tay, totoo ba na ang school nyo nagbibigay galang sa lahat ng dumadaan? Ay, opo. Totoo po yan. Aba, astiga. Halimbawa, pag dumadaan ka, ano naman ang sabi nila? Pag dumadaan ako, ang sinasabi nila, Mabuhay! Ang mahal na Reyna! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Ritz, umasa ako na sa araw-gabi kaming nagkukuskusan. Kikinis ako. Ano pa ba ang kulang? Bes, baka kaya kaming tigyawat kasi ang sabon mo. Kulang. Try Eskinol. Pero sa sabon lang ako hiyang. Dermatested yan. It cleans deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol. Linis-kinis, nahiyang! Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Oh, Unilab yan. Oh, Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Boy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos sa nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang #1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Ay, 10:39 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka. Sa
tabi ko o aking giliw, di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig ang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Nagpasasalamat sa pagliliwanag, ang buhay kong ito'y na dati-dati di ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas sa choco, liliwanag yan ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. IFM ay aking best friend. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love what we want. We can kiss what we want, we can screw what we want. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love what we want. We can kiss what we want, we can screw what we want. Red cups and sweaty bodies everywhere, hands in the air like we don't care, 'cause we came to have so much fun now. That somebody here might get some now. If you're not ready to go home, can I get a hell no? 'Cause we gonna go all night till we see the sunlight. Alright. So la-da-dee-da-dee, we like to party, dancing with Molly, doing whatever we want. This is our house, this is our roof, and we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who found that light? We can't stop, and we won't stop. And we run things, things gon' run we. Don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love what we want. We can kiss what we want, we can screw what we want. To my homegirls here with the big butt, shaking it like we at a strip club.
Remember, only God could judge ya. Forget the haters, cause somebody loves ya. And everyone in line in the bathroom, trying to get a line in the bathroom. We all so turned up here, getting turned up, yeah, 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 yeah. So la-da-dee-da-dee, we like to party, dancing with Molly, doing whatever we want. This is our house, this is our rules, and we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? And we can't stop, and we won't stop. We run things, things don't run we. Don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. It's our party, we can do. It's our party, we can sing. It's our party, we can It's our party, we can do what we want to. It's our house, we can love who we want to. It's our song, we can sing if we want to. It's my mouth, I can say what I want to. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Heto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, umiikot ang mundo mo sa kanya, pero siya, pinapaikot ka lang niya. Huwag magpiling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga ka-Magic, halina't muling makiisa sa isa na namang makabuluhang proyekto hatid ng Magic Group of Companies sa pangunguna ng mahal nating Vice Mayor Mark Brian Lim, Philippine Red Cross, Pangasinan Chapter, JCI Dagupan Bangus, Metro Plaza Dagupan, lifestyle at its best. At nang himpilang ito, ang Blood Saves Lives Bloodletting Project na layuning makatulong sa lahat ng mga nangangailangan ng dugo. Blood Saves Lives sa darating na August 29, Martes, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa Metro Plaza Dagupan. Ang bawat successful blood donor will receive limited t-shirt, snacks, and fluid replacement at multivitamins. Tandaan, sa bawat bag ng dugo na taus-puso ninyong ibinibigay ay 3 hanggang 4 na buhay ng tao ang maaaring masagip. Kaya kita-kits sa darating na August 29, Martes sa Metro Plaza Dagupan mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Blood Saves Lives, a bloodletting project.
A-Bliss Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at A-Bliss Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand, quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in A-Bliss Glass Group Corporation. They also offer processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 0999-47-420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? 10:51 na! That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Dado o Cancionero. Ela Lambingera. Programang punong-puno ng chika. Palong-palo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Happy birthday po mga best friends natin na nagbo-birthday po. Happy birthday daw kay Jomar Valdez. Kay Verlin May Nacion Magsano. Kay Kyla Visperas. Kay Juanito Salazar. RJ de Guzman. At syempre kay Rise, tama ba? Rise May, Rise A. Mark Flora. Kate Angelique de la Cruz. Kay Roger Soriano. Lovely Romero. Kay Christian Agas. Kay Mel Benjoves. Kay Sheena Tumeldan Lumiba. Clifford Lopez. At kay Michelle Visperas. At syempre happy birthday din kay May Igros na nakikinig sa atin dyan sa may Island Barangay. Ayan. Uy, happy birthday Sa ating text line naman, mga nagpapabati ng mga birthday, sino nga ba? Ayun, sabi niya rito, teka lang, hanapin natin yung iba pang mga nagbe-birthday dyan. Sige, best friend. Uy, tabayanan nyo mga best friend ha. Kung sino nga ba ang inyong hashtag birthday sick ha? Happy birthday kay Tata Ikoy ng happy 83rd birthday. Thank you po. Galing yan kay Eden Ranges ng Malasiki. Uy, happy birthday. 83! Uy, wow! Getting stronger, Tata! Yep, long live best friend. Long live Tata. Oh, eto na mga best friend ang inyong hashtag birthday sikat. Sino ba yan, best Kung friend? makarampa to, matindi. Tama. Diba? Pang V na V. Tama. Walang iba, best friend. Ang iyong ka-birthday ngayong araw ng August 16 ay si best friend Madonna o mas kilala bilang Madonna or kilala rin bilang Madonna Luis Veronica Kikong. Wow naman! Parang ang apelido, no? Alam mo ba na itong si Madonna, hate niya ang kulay orange. Ay, talaga? Oo, best friend. So yan ang nakakapikon sa kanya. Oh. At maliban doon, best friend ang Guinness Book of World Records ay merong Madonna listed as the world's most successful female recording artist of all time. Wow naman! So most successful siya dahil naka-sold out lang naman siya, best friend, ng 300 million records worldwide. Update sa kanya ngayon mga best friend, isa po siya sa tumutulong sa Malawi, Africa. Yan. Malawi hindi Marawi. Opo, Malawi. Hindi Marawi. Hindi po siya nakikigera sa Marawi. Tama. Isa naman talagang ang bait-bait ito si Madonna mga best friend. Kahit gano'n na siya kasikat at sa totoo lang mayaman na rin. Diyan mo makikita, hindi sila nakakalimot. Tama. Diba? Stay on the ground sila. Yung mga pinanganak ngayon, mabait din. Maraming salamat mga best friend. Yung mga pinanganak ngayon, like a virgin pa rin. Sige, magpapaalam na kami mga best friend. Bukas pong muli samahan ako alas 6 po hanggang alas 11 ng umaga. At mamaya alas 6 hanggang alas 9 ng gabi ako naman pong makakasama ninyo sa Takutan, programang Ay sa Gabi. Maraming salamat. Ito pa rin po ang programang Puno-Puno ng Chika. Palong-palo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. IFM, best friend mo at best friend ko.
best friend ko. You've been running around, throwing that dirt all on my name. Cause you knew that I'd call you up. You've been going around every party in LA. Cause you knew that I'd be at one. Oh, I know that dress is karma, perfume regret. You got me thinking about when you were mine. Oh, and now I'm all up on you. What you expect? But you're not coming home with me tonight. You just want attention. You don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention. I knew from the start. You're just making sure I'm never getting over you. You've been running around, throwing that dirt all on my name. Cause you knew that I'd call you up. Baby, now that we're right here standing face to face, you already know that you won. Oh, I know that dress is karma, you regret. You got me thinking about when you were mine. And now I'm all up on you. What you expect? But you're not coming home with me tonight. You just want attention. You don't want my heart. Baby, you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention. I knew from the start. You're just making sure I'm never getting over you. What are you doing to me? What are you doing? What are you doing? What are you doing to me? What are you doing? What are you doing? What are you doing to me? What are you doing? What are you doing? What are you doing to me? What are you doing? I know that dress is karma, perfume regret. You got me thinking about when you were mine. And now I'm all up on you. What you expect? But you're not coming home with me tonight. You just want attention. You don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention. I knew from the start. You're just making sure I'm never getting over you. Over you. What are you doing? What are you doing? What are you doing? What are you doing to me? What are you doing? Yeah, you just want attention. I knew from the start. You're just making sure I'm never getting over you. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Umasa ako na sa araw-gabi kaming nagkukuskusan. Kikinis po. Ano pa ba ang kulang? Bes, baka kaya kaming tigyawat kasi ang sabon mo. Kulang. Try Eskinol. Pero sa sabon lang ako hiyang. Dermatested yan. It cleans deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol. Linis-kinis, nahiyang! Lahat ng hanap mo na
mula sa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil naroon silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Ay, 11 o'clock na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Eto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1 song. Your daily top 10 songs at IFM. Bullseye. Ita, Ronnie, KZ Sandalan. Maganda tayo! Aanhin na magandang pananghalian kung hindi ka naman maganda, Tita Ronnie, di ba? Kaya naman kung wala kang kasama sa pananghalian, nandito po kami. Sarap naman ang ulam mo, Bes! Nakakasabay yan! Samahan mo dahil nandito na tuwing alas 11, Tita Ronnie Hill! At KZ Sandalan. Ito na, Tita! Ito na, 10 mainit na kanta na naman ang ating pagkakwentuhan ngayong araw ng Wednesday. Dahil kung kahapon, nasa number 1 spot pa rin ang katang hiling ni Jake Cyrus. Abangan mo ngayon kung number 1 pa rin ang kantang yan. Paano ba? Kasi ang pagboto, i-text lang po IFM Bullseye or kaya hashtag Bullseye. Mas maganda po yan, BULLS. Tapos I, as in IFM po yan. Space, yung title of the songs and name of the artist. Maximum po yan ng 3 kung ano po yung 3 pinaka-top priority nyo, top pinaka-favorite nyo na gusto nyo pong ipasok sa Bullseye natin, our daily countdown. And then, send mo yan, best friends, sa 0949-614-0306. At mga best friend ko, kayo ay may pabate ngayong tanghaling ito. Babatiin namin kayo, kaya i-text nyo na kami 0949-614-0306. Kaya, dahil alam mo na mainit ang ating kwentuhan ngayon, kasabay na mainit na panahon, eto na, mga kanta na pasok sa ating Bullseye. 10, 9, at 8. Number 10. You've been running around, throwing that dirt all on my name. Cause you knew that I'd call you up. You've been going around
every party in LA. Cause you knew that I'd be at one. Oh, I know that dress is karma, perfume regret. You got me thinking about when you were mine. Oh, and now I'm all up on you. What you expect? But you're not coming home with me tonight. You just want attention. You don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention. I knew from the start. You're just making sure I'll never get over you. Oh. You've been running around, throwing that dirt all on my name. Cause you knew that I'd call you up. Baby, now that we're right here standing face to face, you already know that you won. Oh, I know that dress is karma, you regret. You got me thinking about when you were mine. And now I'm all up on you. What you expect? But you're not coming home with me tonight. You just want attention. You don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention. I knew from the start. You're just making sure I'll never get over you. What are you doing to me? What are you doing? What are you doing? What are you doing to me? What are you doing? What are you doing? What are you doing to me? What are you doing? What are you doing? What are you doing to me? What are you doing? I know that dress is karma, perfume regret. You got me thinking about when you were mine. And now I'm all up on you. What you expect? But you're not coming home with me tonight. You just want attention. You don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention. I knew from the start. You're just making sure I'll never get it over you. Over you. What are you doing to me? What
Ito na naman, wala nang magawa dahil sa nararamdaman. Pilit-pilitin man, itago ang laman ng puso, hindi ko magawa. Sana nakita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang. Dito ka lang. Nabubuluhan kung saan naganap, pero di makahanap ng katulad mo. Kung sa'kin ka lang, di ka sasaktan. Pangako, hindi ka iiwan. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang sa piling ko, dito sa piling ko. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. That song was brought to you by Stress Tubs. When stress goes, beauty shows. Ang gapoy luto ka to ag makareply. Akin at walay ka tekstoy. Nahiyari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay! 11:16 na!
That Time Check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng Bayan, Kapayapaan. That Time Check was brought to you by Unilab. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. KZ Sandalan, Ita, Ronnie. Bullseye. Best friend, napakinggan mo nga ang mga kanta na pasok sa ating nasa number 10, 9 at 8. Nasa number 10. Ang Attention ni Charlie Puth. Alam mo ito si Charlie Puth, mahilig kumandagit na mga magaganda. Sana madagit ako. Eh, paano kung di ka na nakabalik? Okay lang. Basta siya ang mandadagit, bakit hindi? Nasa number 9 naman po natin ang kantang Ikaw Lang Ang Mamahalin ni KZ Tandingan. Ay, matik na maging KZ Sandalan. At number 8 dito, ng mahal na mahal ko ang si Inigo Pascual. Hoy, isabihin mo yung mga fans ko dyan, i-vote nyo to. Oo. Kasi feeling ko malapit ng mategwa. Nasa number 8 na, Tita Ronnie. Tapos bukas 9. Tapos 10 ako. Yung mga nagmamahal kay Inigo Pascual, pakibota naman ko. Ako lang nagte-text eh. Di ko kinakaya. Mamaya abangan mo naman ang aking apila kung anong kantang kailangan mo i-vote. Pero eto muna, mga kanta naman na pasok sa ating susunod sa ating Bullseye The Daily Top 10 Countdown. 7, 6 at 5. Bullseye. Number 7. I must be dreaming, or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And there I go by, just fall in love again. And when I do, I can't help myself, I fall in love with you. Touch
I fall in love with you. Number 6. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ako na lang, tayo na lang. Ikaw lang talaga ang minahal mula noon. Di pa rin nagbabago sa'yo hanggang ngayon. Anumang panahon ako'y maghihintay, hindi babalik sa iba. Ano man ang gawin, di kayang pigilin aking nadarama. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Ikaw pa rin talaga ang iniisip ko ngayon, kahit na alam kong ibang kapiling mo ngayon. Alam kong sa iyo'y may pagkukulang siya. Pwede bang makialam? Hindi ko kayang babayaang makita kang ganyan. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Nandito lang ako, naghihintay na makapiling ka. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap magkasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Number 5. I just wish I had more time. Yeah, oh, yeah. I just wish I had more time. You know I've been working hard and late, I gotta show it. But I've been thinking about you now, I don't wanna go. If I come pick you up, we'll get on round about 4. Baby, close the door, don't let us see what's going on. Lay back, take a sip, hold your breath, let's take a dip, and just sink into the blue. Lay back, take a pic, where do you want me to kiss? Ain't nothing I'd rather do. In the afternoon, not much that I wanna do except you. I think I'm way too in love with you. Can we just lay by the swimming pool now?
'cause I need to cool down. Ooh, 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 I need to cool down. Baby, it's getting hot. I think we should take it inside. I feel this liquor kicking in. I'm feeling about right. I cancel my work today just for my princess. Put her on my checklist. It's time to get down to business. Lay back, take a sip. Hold your breath, let's take a dip and just sink into the blue. Lay back, take a pic. Where do you want me to kiss? Ain't nothing I'd rather do. In the afternoon, not much that I wanna do except you. I think I'm way too in love with you. Can we just lay by the swimming pool now? 'Cause I need to cool down. Ooh, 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 I need to cool down. Good morning, class! Good morning, ma'am! Okay, ganito. Imagine ninyo na kayo ay milyonaryo at isulat nyo ang inyong activities. Yes, ma'am! Oh, Buknoy! Bakit di ka nagsusulat? Ma'am, hintayin ko na lang po ang aking sekretary. Ang classic talaga! Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique, kailangan mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Umasa ako na sa araw-gabi kaming nagkukuskusan. Kikinis ako. Ano pa ba ang kulang? Bes, baka kaya kaming tigyawat kasi ang sabon mo. Kulang. Try Eskinol. Pero sa sabon lang ako hiyang. Dermatested yan. It cleans deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol. Linis-kinis, nahiyang! Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients.
With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat may kalidad. Oh, Unilab yan. Oh, Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. KZ Sandalan, Ita, Ronnie. Bullseye. Eto na, nagbabalik na naman. Update ka lang namin dahil ito ang mga kanta na narinig mo kanina. No, so number 7, ang kanta ni Sarah Geronimo na I Just Fall in Love. Uy, alam mo ba ha? Again, ma'am. I Just Fall in Love again. Ma'am, bakit? Estudyante ba kita? Mama na nga, pinigilan ko lang. Tita lang pala, tita lang. Ampon. Maganggana. O, puro maganggana lang. Walang pogi. Maganggana lang. At sa atin naman pong space, title of the songs, and name of the artists, at isend yan sa 0949-614-0306. Muli, 0949-614-0306. Sa sobrang bagal mo nagsalita, pumasok na si Bio. Kinaya, be! Pasensya na, BOH. Eto na! Song number 4, 3, and 2. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM,
began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the world. Number 3. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you nibble on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñe
a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. Number 2. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Always standing right behind you. Beautiful life. 'Cause we're standing under the same sky. Even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day. Won't you let me inside your heart? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. It's beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me. And always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart, never fading. Even though we're space and time apart, memories of you. It keeps my heart beating. Sorrowful night, sorrowful day. I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day. How can I ever live
Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. That song was brought to you by V-Fresh, Sigaw ng Bayan, Kapayapaan. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Heto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, huwag mo na kasing basahin ang mga dating message niya sa'yo. Kaya naalala mo na naman siya eh. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ikaw ba ay may lakas at kakayahan upang itindig ang dangal ng bayan sa larangan ng palakasan? Makilahok at makibahagi sa Liga para sa Pagkakaisa. Saksihan ang init ng laro ng Inter-Barangay Basketball, Palarong Bugalyon 2017. Hatid sa inyo ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon, Palarong Bugalyon 2017. Mamamayang malusog, mamamayang masigla para sa bayang nagkakaisa. One Bugalyon. Anong oras na? Ay, 11:50 na. This time check is brought to you by the Great Samsung Sale. Get 2 gadgets for the price of 1. KZ Sandalan, Ita, Ronnie. Bullseye. Bago sumunod ang RMN News Nationwide, the sound of the nation, at ibalita sa atin ang mga mainit na balita mula Luzon, Visayas, and Mindanao. Ito na ang ating songs 4, 3 at 2 sa 4. Cool Down ni James. Ay, mali ako! Nasa number 4 ang kantang Two Less Lonely People ni aking kapangalan, KZ. Tandingan naman yan. Ako sandalan ako eh. Nasa number 3 naman ang kantang Despacito. At number 2, Beautiful ako. Dahil charot lang, Beautiful ni Daryl Ong. Napakabilis ng pangyayari. Imagine mo yon, kakapasok lang pero nasa number 2 na agad. Best friend, yung Beautiful po ay English version nitong si Daryl Ong. Siyempre, dun sa OST siyempre na Goblin. Nakakabaliw talaga yung Tita Ronnie. Nabaliw nga ako dun, Tita Ronnie. Ay, nako. Maraming ganyan, nababaliw. Nakakagigil kasi si Goblin doon. Basta paalala lang natin ha. Hindi po lahat ng napapanood mo sa K-drama, mga teleseries, kailangan mong i-apply sa buhay. Kaya siguro di ako magka-jowa. Naghahanap ako ng Goblin ko. Bawas-bawasan mo ha. Nire-reto ako sa'yo. Ay, sino yan? Gusto mo yung song number 1? Song number 1. Pwede rin naman. Ay, yung papa to, send magka-jowa. Gusto ko talaga mga Korean.
Confessions. Sakto po yan. Habang ikaw ay nagpapahinga, ayan, makipagbabadan ka alas 9 hanggang alauna ng madaling araw. At ito na po ang ating song number 1. Extended pa rin po ako hanggang mamayang alas 3. Abangan mo mamaya ay sa tanghalian isang masarap na kwentuhang malupet. Sarap! At syempre ang programang Dear IFM, back-to-back po ng Ay sa Tanghalian. Kasama ko naman dyan si Bessie J. Iyak ba kami ulit dyan, Tita Ronnie? Grabe lang tanghali na ako payak ng payak ha. Iyak ako lang iyak to yung tanghali. Ay nako, eto na, song number 1. Hiling ni Jake Zyrus. Bullseye. Number one. Number one. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin, kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Kailanman
aking best friend. IFM. Ay, 11:59. IFM. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa... Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, tanghali po ng Wednesday, August 16, 2017. Sala ni Pards Lourdes Escaros, ako si Buddy Uberas. Live via satellite, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Kasama ang buong RMN stations nationwide. Ngayon din po ang WRMN New York, USA. At sa Facebook, live din tayo. Hanapin lang at i-like ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. At sa YouTube, DCXL 558 live stream. RMN News, the sound of the nation. Report. Dalawang poultry worker na nagnegatibo sa bird flu virus sa Pampanga, pinauwi na. Kasama natin sa balita, Raquel Bayan. Kasama ng Buddy, pinauwi na matapos magnegatibo sa bird flu ang dalawang poultry workers mula sa Pampanga na una nang in-isolate ng Department of Health makaranas ng ubo at lagnat. Ayon kay Health Secretary Pauline Chindo Salagya, matapos magnegatibo sa ginawang pagsusuri sa swab at blood sample ng mga ito, ipinayagan din silang lumabas na ospital at pinabaunan ng antiviral na mga gamot. Ayon kay Edial, normal na ubo at lagnat lamang ang naranasan ng dalawang poultry workers. Kaugnay nito, ayon sa kalihim, agresibo ang DOH sa ginagawa nilang monitoring sa iba pang poultry workers na na-expose sa mga infected na manok. Ayon sa kalihim, kahapon, na-screen na lahat ng poultry workers sa lugar at napagkalooban na rin sila ng antiviral meds at nabigyan na rin sila ng training kaugnay sa paggamit ng personal protective equipment o yung mga kagamitan na isinusuot para iwas exposure sa bird flu. Sa pamagitan ng Globe Telecom mula dito sa Maynila, Raquel Bayan, Tatak RMN. Nakatay na manok sa San Luis, Pampanga, pumalo na sa mahigit sa 55,000. Sama natin sa balita, Mike Guyagoy. Mike. Kasamang Buddy, umakyat na sa mahigit sa 55,000 na mga manok, itik at pugo ang nakatay sa nagpapatuloy na proseso ng kaling sa mga apektadong farm sa San Luis, Pampanga. Ayon kay Vice Governor Dennis Pineda, 13 40 farms na natatapos na isa ilalim sa kaling. Nasa 35 na growers na unang nagdeklara kahapon na maisailalim sa kaling ang kailang manok sa isang pulong kay Agriculture Secretary Manny Piñol. Ayon pa kay Pineda, kinakailangan munang matapos ang kaling bago masimulan na mabayaran ng mga poultry growers. Bumuuna ng team ang pamalang palalawigan na mag-iimbentaryo at magbibilang sa may 50% ang paa ng manok, pugo at itik na pagpapatayan ng gagawing reimbursement. Inisyal na 50 million pesos ang ilihanda ng Department of Agriculture para sa mga apektadong farmers at growers. Nakapaloob dito ang 20,000 na non-interest loan at 5,000 na loan assistance. Ang mga growers na kusang isusuko ang kailang mga alaga para sa kaling ay babayaran ng 80 pesos per head sa layers. Para sa broilers naman ay 50 to 60 pesos at ang pugo ay 10 pesos bawat pulo. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, Mike Guyagoy, Tatak, RMN. Random drug testing naman ang Department. Kasama natin sa balita si Rambo Labay. Bye. Nais kasamang Buddy, malaman ng Department of Education kung gaano na kalawak ang operasyon ng iligal na droga sa bansa. Kaya sisimulan na sa Setyembre sa susunod na buwan ng kagawaran ng random free drug testing sa mga high school students sa lahat ng pampublikong paralan sa buong bansa. Ayon kay Education Secretary Leonor Briones, nagtalaga na ang kagawaran ng komite upang magsagawa ng random drug test na hindi ipapaalam kung kailan at saan. Bukod dito, hindi rin siya sa publiko ang resulta ng drug test sa mga estudyante. Nilinaw ni Briones sa mga magulang ng mag-aaral na hindi umano itutukhang kapag nagpositibo sa iligal na droga ang kanilang mga anak. Ay sinabi ni DepEd Secretary
na kung nag-positibo umano ay hindi tatanggalin sa eskwela. Ang mag-aaral sa halip ay alalayan na lamang muna, pero kapag malala na ang epekto ng droga ay isa-isailalim na sa rehabilitasyon ang naturang estudyante. Paliwanag ng kalihim, kapag nagpositibo sa droga, ang estudyante i-refer ng eskwelahan sa DSWD para sa counseling at intervention. Tumalma naman ang maraming mga magulang sa isasagawang random drug testing ng DepEd. Pero nagpaliwanag ang kagawaran na base sa DepEd Order No. 40 Series of 2017, ang mga magulang ang unang nakakalam sa panuntunan ng random drug testing sa pamamagitan ng regular at General Assembly o Parent-Teacher Conference kung saan ipapaalam ang pamamaraan sa pamamagitan ng sulat ng kagawaran sa mga estudyante at sa kanilang mga magulang. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa DepEd, Silvestre Labay, Tata, RMN. Manila LGU, namigay ng mga tolda sa mahigit 200 pamilyang nasunugan sa may San Miguel, Maynila. Kasama natin sa balita, Mike Goyagoy. Mike! Nagpamahagi ng mga tolda ang pamahalang palusod ng Maynila at nagsimula na rin ang kailang feeding program sa may 250 na pamilya na nawalan na matitirahan matapos na mauwi sa abo ang may 100 bahay sa Sikat Street sa may Plaza San Miguel, Maynila. Ayon kay Municipal Social Welfare Officer na Tanyag, nagpakalat na sila ng mga personnel na mag-i-interview sa mga direktang nasunugan na tatanggap ng kaukulang ayuda. Humingi na rin sila ng tulong kay Mayor Erap Estrada para sa pamamahagi ng construction materials. Gayon din sa DSWD NCR para naman sa mga ipamamahaging kumot, damit at upang kagamitan. Nakamonitor din ang MSWD sa sandaling magkasakit ang mga may mahihinang katawan, mga bata at matatanda. Pagtutuloy-tuloyan ang feeding program ng LGU hanggang makabalik sa normal ang buhay ng mga nasunugang residente. Sa ngayon ay nasa mga tent sa harap ng St. Michael the Archangel Shrine ang mga nasunugang residente. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa lungsod ng Maynila, Mike Guyagoy, Tatak, RMN. Napatay na drug personality sa one-time big-time operation ng PNP Bulacan, umabot na sa 32. Kasama natin sa balita, Rhea Mamogay. Umakyat na sa 32 drug personalities ang napatay sa ikinasang one-time big-time drug operations ng PNP Bulacan. Sa ulat ni Bulacan Police Provincial Director Senior Superintendent Romeo Karamat Jr., 11 drug personalities ang nadagdag sa mga napatay. Napatay ito sa patuloy na one-time big-time operation mula alauna ng hapon kahapon hanggang hating gabi kahapon. Ang unang naitalang 21 drug personalities ay napatay mula hating gabi kahapon hanggang alauna ng hapon kahapon. Paliwanag ni Karamat, 32 sa mga drug personalities na napatay sa operasyon ay 16 dito ay mga notorious drug personalities. 2 ay mga dating sumuko na sa pulisya at ang iba ay mga bagong natukoy na drug personalities. Sa ngayon tiniyak ni Karamat na tuloy-tuloy ang kanilang gagawing one-time big-time operation para masawata ang mga drug addicts sa kanyang area of responsibility. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Campo Crame, Rhea Mamogay, Tatak, RMN. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Alas 12:09 sa RMN News Nationwide, the sound of the nation, mga kasama. Ito naman yung bomb maker at trainer ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters, BIFF, napatay sa raid sa Maguindanao. Kasama natin sa balita si Amir Sensuat, RMN Cotabato. Patay ng magipaglaban sa pinagsanib na pwersa ng 6th o 3rd Brigade ng Philippine Army, 19IB at CIDG ARMM sa isang raid na ikinasa kagabi sa may Sitio Awang sa bayan ng Dato Dinsinsu at Maguindanao ang umano'y bomb maker at trainer ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighter o BIFF sa ilalim ng pamumuno ni Commander Karyalan. Kinilala ang suspect na si Ibrahim Ali alias Ted, nakasama sa Arrest Search and Seizure Order o ASO No. 2 ng Department of National Defense dahil sa kasong rebellion. Nakuha mula sa suspect ang isang caliber 45 pistol. Ayon kay 6ID Depot Chief Army Captain Arvin Encinas, matagal na nilang minamanmanan ang galaw ni Ali at kagabi nang matiempuhan ito ng mga otoridad. Nanlaban kaya't ito ay napatay ng raiding team. Report po siya sa Cotabato City, Amir Sinsuat, Tatak, RMN. Accreditation ng Uber posibleng mamiligro dahil sa kaliwat kalang pagsuway sa LTFRB. Kasama natin sa balita DK Sarate. DK.
o simpleng makapekto sa accreditation ng Uber ang sunod na paglabag sa panuntunan ng LTFRB. Nabatid Agosto 19 o 3 araw mula ngayon, ma-expire na ang accreditation ng Uber. Ayon kay LTFRB Chairman Martin Del III, nakapagpasa na ng mga dokumentong nasabing kumpanya. Magiging batayan ang 2 taong performance ng Uber para malaman kung nakararapat pa sila para makapag-renew muli. Lain na nila yung application for the renewal of their accreditation. So that motion was timely filed. So their accreditation is now under review. Going to do that, when I say under review, tinitingnan namin yung performance nila of the last 2 years just for us to renew their accreditation. Kung maalala, kahit suspendido na ang Uber, tuloy pa rin sila sa pamamasada at dinedma ang parusa ng LTFRB. Bukod dito, pinapalabas ng Uber na sarado na ang kanilang opisina sa pagtanggap ng mga partner drivers. Pero lumalabas na sa pamamagitan ng internet, tuloy pa rin ang illegal na kalakaran. Sa katunayan, pati mga sakyan ng LTFRB napasama na rin sa sistema ng Uber sa kasunod ng kinasanilang operasyon. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Luzon ng Quezon, DK Sarate, Tatak Arvin. Mga opisyal ng gobyerno inobligang sumakay sa public transport. Sama natin sa balita, Conde Batak. Obligahin ngayon ng mga opisyal ng gobyerno na sumakay sa mga pampublikong sasakyan para maranasan ng mga itong araw-araw na hirap sa pagbiyahe na nararanasan ng mga commuters. Sa House Bill No. 6195 o Public Servants Commuting via Public Transport Act na iniaang tayo Party List Representative Neil Abayon, iginit ito na ang public service ay may papakita sa pamamagitan ng empathy at compassion sa pagsisilbi sa publiko. Ang pagsakay sa mga sasakyang pampubliko paminsan-minsan ay isang paraan para maramdaman ng mga government officials ang hirap ng taong bayan at para makaisip ng epektibong paraan paano masusolusyonan ang traffic sa Metro Manila. Sa ilalim ng panukala, required ang mga halal at appointed na opisyal sa national at local na posisyon, kasama pati ang mga department secretary na sumakay sa pampublikong sasakyan, mapatren man, jeep, bus, taxi o tricycle pa ito. Iniutos pa ng panukala na dapat isang beses sa loob ng isang buwan ay gumamit ng public transport ang mga public officials at makipagsabayan pa sa rush hours. Pero may limitasyon naman ang panukala sa mga government officials na may seryosong medical condition, may kapansanan at kung may security threat, lalo na sa Pangulo, Pangalawang Pangulo at Chief Justice ng Korte Suprema. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Kamara, Conde Batak, Tatak, RMN. Dalawang anchors at programa po ng inyong DCXL RMN Manila gagawaran ng parangal ng BACC sa Malacanang na pangungunahan din ng Pangulong Duterte. Kasama natin sa balita, Deo de Guzman. Paparangalan sa Palasyo ng Malacanang ang dalawa sa ating kasama dito sa DZXL 558 na sina Lourdes Escaros at Aaron J. Estandarte bilang 2017 Best Radio Anchors sa pagkilala ng Volunteers Against Crime and Corruption o VACC. Kasabay kasi ng selebrasyon ng anibersaryo ng VACC ay pararangalan sa Malacanang sa pangunguna ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga kinilalang personalidad at programa ng VACC na naging katuwang nito sa paglaban sa katiwalian at karahasan. Tatanggap din ng parangal ang ating programang Unang Balita sa Unang Radyo bilang Best Radio Program ng VACC. Gaganapin ang nasabing aktibidad mamayang pasado alas 3 ng hapon na dadaluhan ng mga miyembro ng VACC at iba pang opisyal ng pamahalaan. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Leo de Guzman, Tatak RMN. Bureau of Internal Revenue, mga kasama, bumuo ng team na mag-iimbestiga sa posibleng paglabag ni Comelec Chair Bautista sa Revenue Code. Kasama po natin sa balita, Angel Ronquillo. Angel. Kasamang body, bumuo ng Bureau of Internal Revenue ng special team na sisilid po nagkaroon ng paglabag sa National Internal Revenue Code si Commission on Bautista. Pero si Bautista, iimbestigahan rin ng BIR ang kanyang asawa na si Patricia, Atty. Nilo Divina, Divina Law Firm at ang Luzon Development Bank. Umuunuan ni Regional Director Ben Heraldino ng Revenue Region 8, Makati City, ang nasabing investigasyon. Habang magiging katuwa naman ito, itong si Regional Director Manuel Mapoy, Regional Director Office Petronil Fernando, Betsheba Bautista, at ito si Isabel Paulino. Si Office, balot ng kontrobersiya, makalibigan ng sinaasawa na meron naman itong bumyaman. Maliban nga sa BIR, iniimbestigahan na rin ang code chief ng NBI at ng AMLAC. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa lungsod ng Maynila, Angel Ronquillo, Tatak RMN.
buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Mga kasama, ito naman yung Bukidnon ay nangunguna po sa mga maternal death sa Northern Mindanao. Kasama natin sa balita si Annalisa Reyes ng RMN Cagayan de Oro. Nangungunang Bukidnon sa buong Northern Mindanao sa maternal death o pinakamaraming ina na namatay dahil sa pagbuntis o panganganak. Ayon kay Commission on Population Regional Director Jeremiah Gupit, na ito'y base sa survey na ginawa sa taong 2014 to 2015. Ikalawa ang Cagayan de Oro, ikatlo ang Iligan City, ikaapat ang Misamis Oriental, ikalima ang Misamis Occidental, ikaanim ang Lanao del Norte at ikapito ang lalawigan ng Camiguin. Inihayag rin ni Director Gupit na 10 anyos ang pinakabata na nabuntis sa Region 10 at ito'y nasa Bukidnon pa rin. Kauban mo sa DXCC Cagayan de Oro, Annalisa Amandos Reyes, Tatag RMN. RMN News, the sound of the nation. RMN News, balitang pangnegosyo. Mga kasama, mas pinadali na ng Film Development Council of the Philippines ang pagbili ng ticket sa mga pelikulang kalahok sa kaunang pista ng pelikulang Pilipino. Maaari na kasing bumili ng ticket ang mga movie lovers gamit ang G-Movies app na ng Globe Telecom. G-Movies app po yan. Mayroon pang 50 pesos discount sa mga first-time users daw. Bilang pagsuporta rin sa pista ng pelikulang Pilipino at pagsugpo sa pamimirata. Ang event na ito ay nagsimula noong Agosto 14, tatagal hanggang 22. Balita sa Ibayong Dagat. Naku, naging maganda. Sports muna tayo mga kasama. RMN News. Sports News. Naging masaya po ang kampanya ng Team Pilipinas sa pagsimula ng football competition sa 2017 Southeast Asian Games dyan sa Kuala Lumpur, Malaysia dahil parehong nanalo ang men's at women's team ng Pilipinas. Pagkalipas na ilang taon din pangungulelet natin, tinalo ho ng men's team ang paboritong Cambodia 2-0 sa goal ni Raymart Cubon at Koichi Belgira para sa full 3 points. Hindi rin nagpahuli ang women's national team nang maungusan ng host Malaysia 2-1. Miskor si Camilo Rodriguez sa 74th minute para ibigay ang panalo sa Pilipinas. Ito ang unang panalo ng women's team sa SEA Games mula pa pala noong taong 2005. Balita sa Ibayong Dagat. Balita sa Ibayong Dagat. Ang Philippine Embassy nagsasagawa na ng accounting sa mga Pinoy kasunod po ng terror attack dyan sa Burkina Faso. Sama natin sa balita si Joyce Adra. Joyce. Embassy sa Abuja, kasunod ng terror attack sa Burkina Faso, West Africa. Ayon kay Ambassador Shirley Ho Vicario, sa pagpapatuloy ng kanilang accounting o Gadugo Capital, wala naman anyang nasaktan sa 25 mga Pilipino doon. Sa kabila nito, patuloy ang pakikipag-ugnay ng Philippine Embassy sa Filipino community sa Burkina Faso. Una nang pinagbabaril ng suspected Islamic extremist ang isang Chinese restaurant sa lugar kung saan 17 ang nasawi at nakaramihan ay mga dayuhan at 8 iba pa ang nasugatan sa nasabing terror attack. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, Adra, Tatak RMA. Thank you, Joyce. Mga taga Cebu ay abangan ng programang Metro Ratsada Newscast kasama si Ken Galinea sa back-to-back number 1 DYHP RMN Cebu. And congratulations sa ilang saglit lang siguro. Tinitikman na ni Pards Lourdes Escaros at AJ Sandarte ang Maruya sa Malacanang sa awards galing sa BACC. Congratulations mga partners at mga kasama. Ako si Buddy Oberas, ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ang mga nagbabagang balita sa buong bansa ay hatid sa inyo ng Sound of the Nation mula sa RMN News Nationwide. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Kakaibang sarap ang ihahain sa iyo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya sigurado makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. IFM ay aking best friend. Friends, labat ko no? Ngalngali to ang uban. Naiyari ka? Mga ka-magic,
Halina't muling makiisa sa isa na namang makabuluhang proyekto hatid ng Magic Group of Companies sa pangunguna ng mahal nating Vice Mayor Mark Brian Lim, Philippine Red Cross, Pangasinan Chapter, JCI Dagupan Bangus, Metro Plaza Dagupan, Lifestyle at its best. At nang himpilang ito, ang Blood Saves Lives Bloodletting Project na layuning makatulong sa lahat ng mga nangangailangan ng dugo. Blood Saves Lives sa darating na August 29, Martes, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa Metro Plaza Dagupan. Ang bawat successful blood donor will receive limited t-shirt, snacks, and fluid replacement at multivitamins. Tandaan, sa bawat bag ng dugo na taus-puso ninyong ibinibigay ay 3 hanggang 4 na buhay ng tao ang maaaring masagip. Kaya kita-kits sa darating na August 29, Martes sa Metro Plaza Dagupan mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Blood Saves Lives, a bloodletting project. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay! 12:20 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. On board is Tita Ronnie. Anong recipe ang may mais? Alam mo ba kung ano? Ano kayang recipe natin ngayong araw ng Wednesday na may mais? Eto na, ibibigay ko na, best friend, ang mga recipe. Oo, na may mais. Pwede tayong magluto ng masarap na bulalo ayon kay Elise Valdez Melendez. Si JC Daniel naman, nilaga, pwedeng lagyan ng mais. Aisa Senya Sinlao, nilagang vodka. Si Sinlao Johannes Byron, Boy Bawang. Oo nga naman, gawa sa mais yun, diba? Paborito yun ni best friend ko yung sa Cancionera, Boy Bawang. Si Heart Blink naman, sabaw, sabaw. Nagpadala siya ng picture sa akin, may nilagang mais. Paa ng baboy, may repolyo, tapos mais. Oh, sarap! Happy listening po dyan sa my Fred Photo Supply ngayon. Hello sa inyo mga best. Thank you for always listening to my program. Ang lakas baka mayaman. Nag-English ang lola. Hindi ko kinaya. Nagutom ako bigla. Pero ang totoo niyan, eto talaga yung tanong ko. Anong recipe ang may mais? Eto po ang recipe natin ngayong sa tanghalian. Eto po ang napakasarap na shrimp corn soup. Ayan. Hipon, mais. Hipon, mais. Sabaw. Mga ingredients na kailangan pag gusto mo magluto ng napakasarap na shrimp corn soup. Eto po. Kailangan lang natin ng corn, yung kernels, ayan. Kailangan natin ng fresh shrimp, garlic, onion, fresh ginger, patis, organic vegetable broth, water, spinach, sea salt. Siyempre kailangan natin ng black pepper, and kung gusto mong lagyan yan ng pinaghugasan ng bigas, Kerry Bam Bam po. Yan ang ating napakasarap na recipe
recipe ngayong araw ng Wednesday, ang shrimp corn soup. Ayan. Kailangan na, best friend, ay igisa natin ng napakabongga ang ating garlics, ang onions, tapos ilagay natin yung ating shrimp. Lagyan natin ng patis bilang pampalasa niya. Maglalagay ka ng patis. Pwedeng patis na lang, wag nang lagyan ng salt. Pero kung hindi mo masyadong tansyado yung patis, ayan, pwede po nga lagyan niya lang ng salt. Tapos, best friend, lagyan po natin ng napakasarap na mais. Tapos, halu-haluin, gisa-gisahin natin. Habang inaantay ko itong kumulo, maya-maya ng konti, bago ko ilagay, syempre, yung water spinach or kangkong. Antabayanan mo mamaya ang aking live na kwentuhan sa inyo. 0919-411-7714. Pwede mo akong tawagan dyan. At mamaya, maghahanap ako ng taong titikim ng aking masarap na ulam. Or, kung gusto mo naman, tongue twister tayo ngayong araw ng Wednesday. Kaya mo bang itang twister, best friend, ang ating shrimp corn soup? Shrimp corn soup. Ay, mabilis hindi pwedeng babagal-bagal. Pag nagawa mo ng maayos yan, tikis kita. Tikis kita. Pero maghahanap ako mula dito sa IFM ng iyong makakalaban. Andito kaming lahat ngayon, kaya pwede mong pangalanan kung sino ang gusto mong kalabanin sa ating tongue twister na shrimp corn soup. Shrimp corn soup. Hipon, mais, sabaw. Shrimp corn soup. Yan ang ating napakamasarap na recipe ngayong araw ng Wednesday. Alam mo ba, Bes, sa ibang bansa, hindi nila tinatawag na corn talaga ang corn. Ang tawag nila sa mga corn ay maize. Now you know. Kaya nga pag pumupunta ka sa mga restaurants, nilalagay nila sa menu maize. O kaya naman pag bibili ka ng mais sa groceries, ang nakalagay instead na corn, maize. Ay, ang bongga, diba? Now you know. Habang ini-enjoy mo ang pananghalian, happy listening ng napakabongga, Rosemary Cantin. Sa lahat ng mga gustong bumante, 0949-614-3306. Kasama mo pa rin, Tita ng Bayan. Hello! Tita Ronnie here. Magbabalik ang programang Ay sa Tanghalian pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world.
never thought I'd come this far, but miracles come true. I know 'cause here we are, two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the world. IFM ay aking best friend. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive.
Isang araw sa loob ng Art Museum. Bes, Yes po, sir. ito bang pangit na to? Ang tinatawag niyong art? Weh, ang pangit! Nakakasuka! Nakakasuklam! Painting ba ito? Hindi po, sir. Salamin po yan. Ang classic talaga! Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos. Parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Ano ang pangatlong kumain, Mangmoy? Kumain number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ko ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. To notice that there's something about you. What am I supposed to do? I sure wish I knew. All the butterflies I felt inside never really mattered. Wishful thoughts and sudden smiles and it being shattered. What are we supposed to be? I'm hopelessly addicted to you, but you never felt the same. Time may pass us by, but you'll stay stuck on my mind. And that moment we stared that night, I thought it was right, but maybe I was wrong all along. I held on to something that never really mattered, stuck on that starting line. I'm still silently, quietly hoping you'll end up with me.
that night. I thought it was right. Oh, time may pass us by, but you stay stuck on my mind. In that moment we stared at night, I thought it was right, but maybe I was wrong all along. I held on to something that never really mattered, stuck on that starting line. I'm still silently, quietly hoping you end up I was with too me. Dumb to notice that there's something about you. What am I supposed to do if I'm still stuck on you? IFM, ay aking best friend. I've been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Hercules and his gifts, and Spider-Man's control, and Batman with his fists. And clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss, just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. And the myths, the testaments they told, the moon and its eclipse, and Superman unrolls the suit before he lived. But I'm not the kind of person that it fits. She said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss, just something I can turn to, somebody I can miss. I want something just like this. I want something just like this.
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Capricorn, the more you hate, the more you love. Baka nga para kayo sa isa't isa. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay! 12:48 na! That time check was brought to you by VFresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Tita Ronnie.
souls have been to war. We've lost the will to carry on. We don't believe no more. Wasn't it we that said that this could never happen to us? How wrong could we be? 'Cause baby, here we are, victims of love, a broken down affair. So sad to see the debris scattered everywhere. Victims of love, still cannot believe we're the victims of love. We cannot retreat. It used to be so easy. It used to be so good. We had an understanding that got misunderstood. I thought we were survivors and we never would go down. But now we're just outsiders as our love comes tumbling down. Victims of love, a broken down affair. So sad to see the debris scattered everywhere. Victims of love, I still cannot believe we're the victims of love. We cannot retreat. Maybe we played it a bit too sharp, and everything was hearts and roses. But fate stepped in and closed the door, and we were just left standing. And we realized the ending was so near. Where do we go from here? Victims of love, a broken down affair. So sad to see the debris scattered everywhere. Victims of love, I still cannot believe we're the victims of love. Victims of love. Victims of love. We cannot retreat. IFM ay aking best friend. Ayoko nang pumatol pa, dahil bistado na kita. Ang bilis kong naniwala sa'yo, may buntot ka palang tinatago. Ang sabi mo ay sexy ka at model na pala. Ba't nung ka-eyeball na kita, barako ka pala. Charing, nailat ko sa booking. Charing, kasakit sa kasing-kasing. Charing, nailat ko sa booking.
Charing, mihalok pa sa kong aping si Dudong Charing. Nagpadala ko ng 10,000 dahil akala ko na ikaw ay isang anghel. Nasayang lang talaga ang pera ko. Kampon ka pala ng demonyo. Ang sabi mo ay maganda ka at model na perla. Ba't nung ka-eyeball na kita, macho ka pala. Charing, nailat ko sa buking. Charing, kasakit sa kasing-kasing. Charing, nailat ko sa buking. Charing, mihalok pa sa kong aping si Dudong Charing. Sabi mo ay sexy ka at model na pala. Ba't nung ka-eyeball na kita, barako ka pala. Charing, nailat ko sa buking. Charing, kasakit sa kasing-kasing. Charing, nailat ko sa buking. Charing, mihalok pa sa kong aping si Dudong Charing. Dudong Charing. Dudong Charing. Dudong Charing. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Our Shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. No agto ka kailangan, ang gapoy pansinan, nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ikaw ba ay may lakas at kakayahan upang itindig ang dangal ng bayan sa larangan ng palakasan? Makilahok at makibahagi sa Liga para sa Pagkakaisa. Saksihan ang init ng laro ng Inter-Barangay Basketball, Palarong Bugalyon 2017. Hatid sa inyo ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon, Palarong Bugalyon 2017. Mamamayang malusog, mamamayang masigla para sa bayang nagkakaisa. One Bugalyon. Anong oras na? Ay, 3:16
16 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Mo IFM, ang best friend mo dugatan, isang mainit-init na hapon sa ating lahat. Nako, na tumatagaktak na naman ang butil-butil na pawis mo. Kailangan mo uminom ng napakalamig na tubig, ng napakaraming tubig, nang hindi tayo ma-dehydrate o di ho ba? Napaka-importante yan, best friend, lalong-lalo na mainit-init ngayon. Kung ano man ang ginagawa mo, nagme-merienda ka na. Ano bang masarap na merienda ngayong hapon? Pipino na may suka. Pipino na may libreng asin at paminta. Kalain mo yon, paminta tsaka asin na libre. Alam mo na ha, syempre, best friend, lahat ng bagay, pag nagiging pag kaibigan ka. Totoo yan ha. Pag wala kaibigan ka, pwede kang malibre. Oo, ganun talaga pag friends kayo. Kaya dapat maging kaibigan kita. Manong driver, isang muang na naman sa'yo. Huwag ka nang magtampo. Uy, sa mga best friend natin na nakauwi na at nakikinig ngayon. Uy, live tayo ngayon sa IFM sa YouTube. Hanapin mo lang IFM Dagupan. Mag-hi tayo dyan. Hi! Ngayong hapon, kailangan mo lang gawin, batiin ako at makitambay hanggang alas 6 yan ng gabi sa 0949-614-0306. Sabayan ako sa mainit-init na bilo-bilo na yan. Batiin naman na natin, #IFM ang best friend mo, #IFM Tambayan. Magandang hapon po sa walang tatalo sa kanya. Ito, everyday na to, iba-iba ang sinasabi niya sa akin eh. Walang tatalo sa kanya sa kagandahan at kaseksihan na DJ Ate Krisa. Nako, alam mo, babatiin din naman kita. Hindi mo na kailangan sabihin yan. Uy. Babati nga po yung tita ko na si Marita Zabala at yung anak niyang si Samantha Zabala. At yung pinsan kong si Shirlene Zabala, na-crush na si Kuya Dado. Naku. Sigurado ka ba na si Daddy yung crush mo? So, pa-request na lang po ng kantang Dito na Inigo. Dito ka na lang. Sabi niya, thanks po and more power to your program, Aldrayan. Zabala po ng Bunlag Binmali. Maraming salamat, Aldrayan. Pwede mo kaming hanapin sa aming official fanpage IFM Dagupan at syempre si Krisa. Hanapin mo, that's Krissa. Siyempre, pag IFM Tambayan na ang pinag-uusapan, hindi pwedeng ako lang ang nandito. Siyempre, hanapan natin ang katambay. Ngayong hapon, kilalanin mo ang makikitambay ngayon, Bes? Ako po, si Rose Ann, ang makikitambay kay Best Krisa Cancionera. Ngayong hapon, ngayon sa IFM Tambayan. Nox! Kilala mo na. Ulitin natin yung pangalan. Rose Ann Macarag po. Uy, Rose Ann Macarag. Mukhang kilala mo siya, no, Bes? Pakinggan siya hanggang alas 5. Mas kilalanin natin siya kung gusto mong kilalanin. Ate, may jowa ka na ba? Text mo ako sa 0949-614-0306. At maya-maya na ako, best friend. Mahilig ka bang mag-drawing? Mahilig ka bang magpinta? Mag-lettering kaya? Kilalanin natin at tatanungin natin yung mga makikitambay sa atin ngayon. Siyempre, makakasama mo alas 3 hanggang alas 6 ng gabi ang nag-iisang kakantahan mo sa radyo. Walang halong biro, walang halong eklobu, lahat true lalo. Krisa Cancionera at your service mula alas 3 hanggang alas 6 yan sa programang IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
pina'y nagtugma. Puso kong may kulang, napuno na lang bigla. Bakit kaya pag-ibig na kaya? Hindi ko mapigilan ang aking nadarama. Pag ika'y kasama, ang pangit ay gumaganda. Sabi nga nila kung tunay na ang pagsinta, mala pelikula, happy ending pa. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba magbabalik ngiti sa aking mga mata? Si Mr. Right ka ba? Mr. Right na ba? Mr. Right ka ba? Kahit na malabo, di alam sa tutungo, pero di pagkakaitiniling ng puso ko. Natagal na rin naghihintay, tumibok ang puso ko. O sana nga si Mr. Right ka na. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba magbabalik ngiti sa aking mga mata? Si Mr. Right ka ba? Isang nilalang para sa buhay mo. May isang nilalang na para lang sa'yo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Si Mr. Right ka ba? Mr. Right na ba? Mr. Right ka ba? Mr. Right na ba? Mr. Right ka ba? I was the lonely one, wondering what went wrong, why love had come and left me lonely. I was so confused, feeling like I'd just been used. Then you came to me, and my loneliness left me. I used to think I was tied to a heartache, that was the heartbreak. But now that I found you, even the nights are better. Now that we're here together, even the nights are better since I found you. Even the days are brighter when someone you love's beside you. Even the nights are better since I found you. You knew just what to do, 'cause you had been lonely too, and you showed me how to ease the pain. And you did more than mend a broken heart, 'cause now you've made a fire start. And I can see that you feel the same way. I never dreamed there'd be someone to hold me until you told me. And now that I found you, even the nights are better.
Tay, masama pong pakiramdam ko. Oh, bakit anak? Tara, patingin kita sa doktor. Ano ba yan, Tay? Nakakatamad. Kung papatingin niyo ako sa doktor, dalhin niyo na lang ang litrato ko. Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ang sebo. Tanggal-galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat may kalidad. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Ay, 3:35 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Ako'y nasasaktan sa tuwing ikaw ay nakikita kong ganyan. Sinasaktan ka lang naman. Nahihirapan sa iyong nakaraan. Bakit di mo siya malimutan? Ako'y lagi lang nakaabang. Eto ako, naghihintay lang sa'yo. Hindi lalayo kahit saan ka pa
naghihintay lang sa'yo. Hindi lalayo kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay. Kahit wala kang malay na ako'y tahimik na naghihintay. Eto ako, naghihintay lang sa'yo. Hindi lalayo kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay. Kahit wala kang malay na ako'y tahimik na naghihintay. I could start dreaming, but it never ends. As long as you're gone, we may as well pretend I've been dreaming straight from the heart. You say it's easy, but who's to say that we'd be able to keep it this way? But it's easier coming straight from the heart. Oh, give it to me straight from the heart. Tell me we can make another start. You know I'll never go as long as I know it's coming straight from the heart. I see you on the street some other time, and all our words would just fall out of line while we're dreaming straight from the heart. Oh, give it to me straight from the heart. Tell me we can make one more start. You know I'll never go as long as I know it's coming straight from the heart. Straight from the heart. Tell me we can make one more start. You know I'll never go as long as I know you give it to me now. Straight from the heart. Tell me we can make one more start. You know I'll never go as long as I know it's coming straight from the heart. Give it to me. Oh, now. Oh, Lord. Straight from the heart. You know I'll never go as long as I know it's coming straight from the heart. IFM ay aking best friend. Minamasdan kita nang hindi mo alam. Pinapangarap kong ikaw ay akin. Mapupulang labi at matingkad mong ngiti, umaabot hanggang sa langit. Huwag ka lang titingin
sa'kin at baka matunaw ang puso kong sabihin. Sa iyong ngiti ako'y nahuhumali, at sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Ang awit ng aking puso, sana'y mapansin mo rin ang lihim kong pagtingin. Minamahal kita nang di mo alam, huwag ka sanang magagalit. Tinamaan yata talaga ang aking puso, na dati akala ko'y mani. Hindi pa rin makalapit, inuunahan ng taba sa aking dibdib. Sa iyong ngiti ako'y nahuhumaling, at sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil. Ang pangalan mo sinisigaw ng puso, sana'y madama mo rin ang lihim kong pagtingin. Ako'y nahuhumali sa iyong ngiti, sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Sana ay mapansin mo rin ang lihim kong pagtingin sa iyong ngiti. That song was brought to you by Unilab. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus, huwag mong pilitin ang sarili sa isang bagay na ayaw mo. Ang pilitin mo, ang asawa mo para dagdagan ang allowance mo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 3:48 na.
That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. This time check is brought to you by the Great Samsung Sale. Get 2 gadgets for the price of 1. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Mga sikat na kanta sa Bullseye na hindi mo napakinggan kanina lang. Eto na muna, recap tayo dyan. Para naman best friend, hindi ka mahuli sa mga sikat na kanta. Ano ba ang nag-number 1? Oo, ano ba ang pang-5, pang-4? Diba? Pero bago yan, batiin muna natin mga best friend natin na nakikinig ngayon. Eto ha, pabati po sa amo ko, sina Kuya Som, Anneli Tintin, Kuya Rex, Aliyah, Mohana, Aaron, at si Bunso na maganda si Kim. Sabi ni Texture 5679 best friend, ang kanta sa Bullseye na nag-number 10 ay Attention ni best friend nating Charlie Puth. Nasa number 9 naman ang Ikaw Lang Ang Mamahalin ni Casey Tandingan, at dito nasa number 8 by Inigo Pascual. Nasa number 7 naman I Just Fall in Love Again ni Sara Geronimo, at number 6 ang Tayo Na Lang ni Michael Pangilinan. Mga best, ano ba ang song number 5 natin? Ikaw ba ay trip na trip si James Reid? Well, eto na ang ating song number 5. I just wish I had more time. Yeah, oh, yeah. I just wish I had more time. You know I've been working hard and late, I gotta show it. But I've been thinking about you now, I don't wanna go. If I come pick you up, we'll get on round about 4. Baby, close the door, don't let us see what's going on. Lay back, take a sip, hold your breath, let's take a dip, and just sink into the blue. Lay back, take a pic, where do you want me to kiss? Ain't nothing I'd rather do in the afternoon. Not much that I wanna do. Sino naman ang hindi mapapaindak dito? Tapos ikaw pa yung sinasayawan ni James Reid, no? Cool Down, nasa number 5. Bagong pasok yan. Nako, by James Reid. Ito na ba ang ating song number 4? Down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two Less Lonely People by KZ Tandingan, nasa number 4. Ako, best friend, lumilipat-lipat lang yan pero hindi yan naalis. Hindi pa naalis. Talaga naman talagang na-touch ka, ha? Dahil yan ang official soundtrack ng palabas na Kita Kita. Eto naman, kung tayo ay napa-emote ng konti, eto na ang ating song number 3.
my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, mga best friend. Nasa number 3 by Luis Fancy and Daddy Yankee featuring Justin Bieber. Palong-palo pa rin to. Palong-palo pa rin sa masa. At na, mga best, kung napapasayaw tayo, eto naman, balik tayo sa emote. Ang ating song number 2. Beautiful life, forever I'll stay by your side. It's beautiful life, always standing right behind you. Beautiful life, 'cause we're standing under the same sky, even though we are worlds apart. Beautiful life. Ay, ito yung mga kinakiligan mong palabas, yung official soundtrack ng Goblin, ang Beautiful. Pero ito ang version ni Daryl Ong, nasa number 2 yan. Ito na, best friend, kiligin ka ulit sa ating song number 1. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Todo kilig na ba tayong lahat? Yan ang kantang hiling ni Jake Zyrus. Nasa number 1 pa rin. Sa mga best friend natin na gustong marinig ng buo yan, makinig ka alas 11 hanggang alas 12 yan ng tanghali with the best friend Casey Sandalan and Tita Ronnie sa programang Bullseye. Maya-maya, best friend, Armen is the son of the nation at tuloy-tuloy tayo. Kilalanin pa, best friend, ang ating mga kasama, ang isang very good na calligrapher. Mas kilalanin siya. Syempre, dito lang yan sa nag-iisang best friend radio station mo, IFM, ang best friend mo. Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Met you in the dark, you lit me up. You made me feel as though I wasn't off. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest.
and you asked me to stay over. I said I already told you, I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know, 'cause I played it cool and I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're gray alone. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're gray old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, mga kasama, hapon po ng Miyerkules. August 16, 2017 na tayo po ay live din sa WRMN New York, USA. Live via satellite, RMN News Nationwide, the Sound of the Nation. Sa detalye ng ating mga balita ngayong hapon, at interim appointment ni Judy Taguiwalo bilang kalihim ng DSWD ibinasura ng Commission on Appointments. Taguiwalo, hindi na ikinagulat ang desisyon ng CA. Kasama mo sa balita, Grace Mariano. Ibinasura nga ng Commission on Appointments o CA ang kumpirmasyon sa ad interim appointment ni Secretary Judy Taguiwalo sa Department of Social Welfare and Development. Sabi ni Taguiwalo, hindi na niya ikinakagulat ang pasya ng CA kahit pa naniniwala siyang karapat-dapat siyang makumpirma para sa DSWD base sa kanyang integridad, track record at competence o kakayahan. Tatlo ang nakikitang dahilan ni Taguiwalo kaya siya ni-reject ng CA. Kabilang anya dito ang kanyang paninindigan na huwag magamit ng mga kongresista na parang pork barrel nila ang pondo ng DSWD. Isa rin anyang dahilan na nakikita ni Taguiwalo ay ang pagtutol niya sa tax reform package ng Administrasyong Duterte dahil magiging pahirap ito sa mamamayan. Sa kanyang press con, sinabi din ni Taguiwalo na ang mga tinutulungan ng DSWD na lumad at mga bakwit ay pinaghahinalaan ding miyembro ng New People's Army. Nagpayag naman ng pagsuporta kay Taguiwalo bilang DSWD Secretary sina Senators Loren Legarda, Juan Miguel Zubiri, Sonny Angara at sina Liberal Party Senators Ralph Recto, Francis Kiko Pangilinan, Franklin Drilon at Bam Aquino. Sabi ni Legarda at Zubiri, naniniwala sila sa pagiging tapat na community worker ni Taguiwalo. Para naman kay Senator Angara, natatangi sa kwalifikasyon ni Taguiwalo ang pagkakaroon ng puso sa mahihirap, integridad at kakayahan. Ayon kay Recto, complete package si Taguiwalo para pamunuan ng DSWD kung saan kahanga-hangaan niya ang galing nito bilang parte ng akademya at ang kanyang tapang na ipinamala sa paglaban sa diktadurya. Si Senator Aquino naman nalungkot sa pasya ng CA at isang hamon-an niya sa magiging kapalit nito ang pagpapatuloy sa mga poverty alleviation programs ng DSWD tulad ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Inihayag naman ni LP President Senator Pangilinan na silang mga LP Senators ay naninindigang dapat otomatiko ang kumpirmasyon ni Taguiwalo bilang pagbibigay konsiderasyon sa tapang ng paglaban nito sa Marcos dictatorship at 3 beses pa siyang nabilanggo. Kasama mo sa Senado, Grace Mariano, Tatak RMN.
Samantala mga kasama, ikinalungkot naman ang Malacanang ang pagkaka-reject ng Commission on Appointments kay Social Welfare Secretary Judy Tagiwalo. Ayon kay Presidential Spokesman Ernesto Abella, nakapanghihinayang lalod nagsilbi si Tagiwalo na mayroong pagmamahal sa trabaho, profesionalismo at integridad. Habang nanunungkulan bilang kalihim ng DSWD ay malaki ang naitulong niya sa buhay ng mga mahihirap na Pilipino. May mga balitang si Tarlac 1st District Representative Nikki Prieto Teodoro, asawa ni dating Defense Secretary Gilbert Teodoro, ang itatalaga ng Pangulo, pero wala pa itong kumpirmasyon mula sa Malacanang. Bilang ng manok na kailangang i-dispose dahil sa bird flu sa Pampanga umakyat na sa 600,000. Isang batalyon naman ng Philippine Army tutulong na rin sa pagsugpo ng bird flu. Kasama natin sa balita, Rambo Lam. Nilinaw ng Philippine Army Operation Division Chief Colonel Antonio Namarrete na tutulok na bukas ang mahigit 1 batalyon o 400 mga miyembro ng Philippine Army upang tutulong sa gagawing calling ng Department of Agriculture sa mga manok at itik sa Pampanga. Ayon kay Colonel Navarrete, humingi na sa kanila ng tulong si Agriculture Secretary Manny Piñol dahil kulang ang mga tauhan ng ahensya para tuluyang masugpo ang naturang virus na kumakalat sa lugar. Paliwanag ng opisyal, bagamat matatapos na umano sa loob ng 3 araw ang calling, pero kailangan umano ang kanilang suporta dahil handa ang mga sundalo sa anumang mga aktibidad na ipapagawa sa kanila. Sa panig naman ng DA, sinabi ni Piñol na mayroong mga lugar na hindi pwedeng ilibing ang mga manok at itik dahil matubig ang lupa, kaya't rekomendasyon nila ay sunugin na lamang, pero kinakailangan pa rin ang makipag-ugnayan sa DENR upang malaman kung walang paglabag sa Clean Air Act ang kanilang gagawing pagsunog. Hit pa ng kalihim, malaking impact psychologically ang pagkamatay ng mga manok at itik dahil maraming tumatangkilik dito, pero sa ekonomiya na anya ay 0.3% lamang ang nawawala sa gobyerno. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Quezon City, Shelbeth Relabay, Tata, RMN. Sa kaugnay na balita pa rin mga kasama, presyo naman ng manok sa Metro Manila bumabagsak na rin dahil sa bird flu outbreak. Poultry raisers pupulungin ng DTI. Ang kasama mo sa balita, Joyce Adra. Ang Department of Trade and Industry ang poultry raisers sa harap ng pagdaing ng mga ito sa pagbagsak ng kanilang kita dahil sa avian flu outbreak sa Pampanga. Ayon kay Trade Undersecretary Teodoro Pascua, hahanapan nila ng solusyon ang problema ng poultry raisers kasama ang mga opisyal ng Department of Agriculture. As far as DTI is concerned, we will be sitting down with them, perhaps at the right time that they can also find time for themselves, to meet with us. Pero we're ready to sit down with them and then do preliminaries, no? Kasi sa tingin naman namin, if you will look at the contribution of the whole province of Pampanga, I think they contribute about 10 to 12% of the national production. Marin de Pascua na bumabagsak na rin ang presyo ng manok sa Metro Manila bilang domino effect ng outbreak sa Pampanga. Posible yan. Actually, nararamdaman natin dito yung finished product na, no? Yung breast chicken, yung processed eggs. Andito sa Metro Manila, bumababa yung presyo. Okay, yun ang ating indication na may epekto yung avian flu at ang epekto ay hindi yung pagtaas ng presyo kung hindi yung pagbaba. Pinaubayan na ng DTI sa Department of Agriculture ang pagbibigay ng figure sa lawak ng epekto ngayon ng avian flu outbreak sa mga manok sa Pampanga. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, Joyce Collantes Adra, Tatak RMN Nationwide, the sound of the nation. Sa iba pang balita mga kasama, Uber nagsorry sa LTFRB sa pagharap sa Senate hearing. Kasama natin sa balita, Grace Maria. Babalikan natin si kasama Grace Maria. Samantala mga kasama, sa pagpapatuloy po ng konstruksyon ng Station 3 ng MRT-7, mula sa 7 lane, magiging 5 na lamang ang madadaanan po ng mga sasakyan sa magkabilang lane sa bahagi ng Commonwealth Avenue.
at hiniling na sumunod po sa batas trapiko. Mga kasama, balikan natin si Grace Mariano. Uber nagsorry sa LTFRB sa pagharap sa Senate hearing. Kasama Grace? Nagsorry nga kay Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB Chairman Martin Delgra ang manager ng Uber Technologies for Southeast Asia na si Michael Brown. Ito ay na magkaharap sila sa ipinatawag na closed-door meeting ni Committee on Public Services Chairperson Senator Grace Poe. Ayon kay Brown, lumipad siya papunta rito buhat sa Singapore para makipag-ayos dahil sa misunderstanding daw na sila ang may kasalanan. Tinanggap naman ni Delgra ang pagsusori pero pinagsabihan si Brown na dapat ay sumunod ang Uber sa batas. Pakinggan po natin yung bahagi ng kanilang pag-uusap. Are you authorized to terminate before the asking what because as because let's try to respect each other. We have every intention to respect the LTFRB at least because this is not like the statement that came up with the fight is over. This is not like we're trying to work together here to address public transportation issues. I couldn't agree. Please, the appeal thing. I couldn't agree. Yan po si LTFRB Chairman Martin Delgra at Martin Brown naman po ng Uber. Kasama mo sa Senado, Grace Mariano, Tatak RTP. China, huwag laging ituring na kaaway ayon kay DFA Secretary Alan Peter Cayetano. Sitwasyon sa West Philippine Sea, stable pa rin. Ang kasama mo sa balita, Conde Bata. Tiniyak ni Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano na stable pa rin ang sitwasyon sa West Philippine Sea. Ito ay sa kabila ng intrusion ng China sa mga isla sa West Philippine Sea, partikular sa Pag-asa Island. Sa pagdalo ni Cayetano sa executive session tungkol sa West Philippine Sea, sinabi nitong patuloy ang ganitong sitwasyon na may mga barko at pagtatayo sa West Philippine Sea pero patuloy din ang kanilang pagmomonitor at pakikipag-ugnayan sa China kaugnay sa nasabing sitwasyon. Ayaw namang kumpirmahin o i-deny ng kalihim ang mga nasabing impormasyon na may Chinese vessels na nakapasok sa teritoryo ng bansa. Anya, hindi nila pwedeng i-detalye ang mga hakbang ng gobyerno pero kanilang ipapaalam agad sa publiko kung ito ay diplomatic o military cost. Dagdag dito, hindi na rin diplomatic action ang ginagawa ng Pilipinas sa tuwing may makikitang barko o itinatayo sa West Philippine Sea, kundi peace at dialogue na upang maiwasan ang pagdala sa territorial dispute. Pinayuhan naman ni Cayetano ang publiko na huwag palaging tingnan na kalaban ng China at magsimulang mag-develop ng tiwala dito. Sa katunayan, 2 beses nang nagtungo ang kinatawan ng China sa Pilipinas para pag-usapan ang nasabing sitwasyon. We keep looking at China as the enemy. And every time na may program sila, masama tayong nagre-react. If we start developing mutual trust with them, we pick up the phone and call them. Bakit kayo maraming ships dito? We even invited them here. Yan ang pahayag ni Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano. Kasama mo sa kamera, Conde Batak, Tatak, RMN. Live, Pakiyasawa, RMN News, Nationwide, the sound of the nation. Samantala, COMELEC Chairman Andres Bautista itinangging naghain siya ng resignation letter sa Malacanang. Kasama natin sa balita, Angel Ronquillo. Marin ng pinabulaanan ni Commission on Elections Chairman Andy Bautista ang may paghahain ng resignation letter kay Pangulong Rodrigo Duterte. Sa mensahe ni Bautista sa DZXL RMN 558, sinabi niyang hindi iyon totoo. Hindi rin alam ng poll chief kung kanino galing ang nasabing impormasyon. Unang inihayag ni COMELEC Commissioner Arthur Lim ang posibilidad na pagbibitiw sa pwesto ni Chairman Bautista. Sinabi ni Lim sa pagdinig kamakailan sa Kongreso na mayroong magaganap na komisyon sa mga susunod na linggo. Patatandang sinabi din ito na 3 ang maring mangyari sa mga susunod na araw, kabilang na nga dyan ang pagpapatuloy sa trabaho ni Bautista, ang paghahain niya ng leave of absence at ang pagbibitiw nito sa pwesto. Samantala, ipinipilit naman ni House Speaker Pantaleon Alvarez ang pagbibitiw ni COMELEC Chairman Bautista. Ayon kay Alvarez, panahon na para seryosohin ikonsidera ni Bautista ang pagbibitiw sa pwesto dahil sa kontrobersiya kaugnay ng umano'y iligal at tagong yaman nito. Nagpahayag din si Alvarez na handa ang Kamara na siyasatin ng isyong kinasangkutan ni Bautista salig na rin sa inihaing resolusyon. Kasama mo sa lungsod ng Maynila, Angel Ronquillo, Tatak,
RMN. May kontraktualisasyon sa loob mismo ng Department of Labor and Employment. Itong inamin ni Labor Secretary Silvestre Bello sa kabila po yan ng paglaban nila sa end of contract o ENDO. Sa pagdinig mga kasama ng budget ng ahensya sa Kamara kanina, sinabi ng kalihim na 686 ang empleyado ng DOLE ang naka-job order. Paliwanag ng kalihim, kapos sa pondo ang ahensya para gawing regular ang ilan nilang tauhan. Kaya hirid niya, dagdagan po ang pondo ng DOLE para makapag-hire na rin po ng dagdag na Labor Laws Compliance Officer na magbabantay sa pagsunod ng mga negosyante sa anti-endo policy. Sa ngayon mga kasama, nasa 63,000 na mga empleyado na ang na-regular mula nang ipatupad ang polisiya, habang 22,000 pa ang ipinoproseso. Higit 150,000 naman evacuees mula po sa Marawi nabigyan na ng psychological counseling ng DOH. Ang kasama mo sa balita, Raquel Bayan. Kasamang road, nasa higit 150,000 mga evacuees na nga nabigyan ng psychological counseling ng Department of Health. Ito'y kaugnay pa rin sa nagpapatuloy na bakbakan doon sa pagitan ng tropa ng pamahalaan at ng Mauti Group. Nilinaw ni Health Secretary Pauline Jean Rosel Obial na hindi ibig sabihin ito na sa higit 100,000 na rin ang nakararanas ng psychological problem o depression, dahil anya, mandato talaga ng ahensya na isailalim sa stress debriefing ang lahat ng mga evacuees sa lugar. Bukod sa psychological counseling, minamonitor rin ng ahensya ang tubig na iniinom naman ay sinika sa mga evacuation centers. Sa pinakahuling datos ng DOH, nasa higit 131,000 individual na ang kanilang nabigyan ng nutrition assessment, counseling tungkol sa breastfeeding at maging sa mga may problema sa malnutrition. Habang higit 13,000 naman ang nabakunahan na at nabigyan ng pampapurga. Sa kasalukuyan, nasa 646 na health personnel na mula sa DOH ang nakadeploy sa lugar. Bukod pa dito, ang tulong na nanggagaling sa mga non-government organizations at mga health volunteers. Sa pamagitan ng Globe Telecom mula dito sa Maynila, Raquel Bayan, Tatak RMN. Isinusulong ngayon ng Department of Health na taasan pa ng 60% ang buwi sa mga tobacco products pagdating ng 2018. Ayon kay Health Secretary Pauline Jean Rosel Ubial, isang paraan ito para mapababa po ang bilang ng mga naninigarilyo sa bansa. Makatutulong rin daw ang pagtataas ng buwis para maiwasan ang 45 sakit na karaniwang nakukuha sa paninigarilyo, kabilang narito ang lung cancer, chronic lung disease, stroke at heart attack. Isinusulong din ng ahensya na gamitin ang kikitain sa nasabing tax reform para masolusyonan ang malnutrisyon. Dagdag pa ng kalihim, sa oras na mapatupad ito, mas marami ng mahihirap na Pilipino ang makikinabang. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sa iba pa po mga balita, mga kasama, panawagan naman ng mga alkalde ng Lanao del Sur na armasan ang mga barangay tanod dapat pag-aralan ayon sa AFP at PNP. Ang kasama mo sa balita, Rhea Mamogay. Dapat na pag-aralang mabuti ng mga kinauukulan ang panawagan ng mga alkalde ng Lanao del Sur na bigyan ng armas ang mga barangay tanod sa kanilang lugar. Ayon kay AFP Public Affairs Office Chief Marine Colonel Edgar Arevalo, magandang adhikain ng mga alkalde. Ito'y para protektahan at o depensahan ang kanilang mga kababayan sa mga masasamang loob, pero dapat anyang dumaan ito sa tamang proseso. Kailanganin nga ng masusing pag-aaral because hindi naman lahat basta natin po pwedeng aarmasan. No? But if that's a proposition, then it has to go through a process of deliberation and agreement with the PNP, the AFP, and the local government. Sa panig naman ng PNP, sinabi ni PNP spokesperson Police Chief Superintendent Jonathan Carlos na walang batas na nagsasabing maaaring armasan ang mga barangay tanod. Sa batas, tanging ang mga kabilang sa law enforcement agencies ang maaaring magbitbit ng baril para tumulong sa pagpapanatili ng kapayapaan. Sa ngayon, dapat anyang may pagbabatayan ang mga alkalde para matupad ang kanilang panawagan. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Campo Aguinaldo, Rhea Mamogay, Tatak RMN. Itinaas naman mga kasama ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang red tide alert sa ilang bahagi po ng Eastern at Western Samar, Palawan, Masbate, Negros Oriental, Davao Oriental at Iloilo. Batay sa isinagawang pagsusuri ng BFAR at local government units, nagpositibo sa paralytic shellfish poison o red tide toxins ang mga sample na nakuha sa mga nasabing lugar. Paalala naman ng BFAR, abay bawal kumuha po, magbenta at kumain ng mga shellfish sa mga lugar na may red tide alert. Pero pwedeng kumain ng isda sa mga nabanggit na lugar basta nalinis at nalutong mabuti. RMN News
Sports News. Mga kasama, makikipagtuos na mamayang gabi ang Gilas Pilipinas kontra South Korea sa quarterfinals ng 2017 FIBA Asia Cup sa Nuhad Naufal Sports Complex sa Beirut, Lebanon. Hindi pa nananalo ang Pilipinas sa huling laro nito kontra South Korea. Gayunpaman, posibleng maglaro mamayang 11:13 ng gabi si Junmar Fajardo laban sa South Korea. Inaasahan ang pangungunahan ni Terrence Romeo, Matthew Wright, Jason Castro, Gabe Norwood at iba pa ang target ng Gilas na makausad sa semis ng torneo. Balita sa Ibayong Dagat. Nanawagan po si Venezuelan President Nicolas Maduro sa United Nations na magpadala ng mga medical supply. Pinangangambahan kasing hindi na makontrol po ang malaria outbreak sa Venezuela. Nakakaubusan na raw po ng gamot laban sa malaria sa 18 lugar na apektado nito. Sa bayan pa lang ng Las Claritas sa Bolivar State, nasa 150,000 na po ang tinamaan ng sakit. At yan ang kabuuan ng ating mga balita ngayong hapon ng Miyerkules. Kasama niyo po sa bagong tunog ng pagbabalita. Ako po, si Rod Marcelino. At Jane Martin, ito ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. IFM ay aking best friend. Say, kwanto bawal suli? Si katubalat suli. Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Isang panawagan mula po sa V-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. V-Fresh, sigaw ng bayan. V-Fresh, malamig sa bibig. V-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin no? Sa ganahan, respeto at paggalang sa tao. Ang ating kailangan. V-Fresh, sigaw ng bayan. V-Fresh, malamig sa bibig. V-Fresh, presko sa hininga. V-Fresh, kapayapaan. V-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Abeless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abeless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand, quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abeless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 0999-47-420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 4:23 na. That time check was brought to you by Unilab. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect kajamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Ang nag-iisa
ang best friend radio station mo, IFM. Ang best friend mo, Dugatan. Sa mga best friend natin nakikinig ngayon, kasama natin ang best friend natin sinabi ko sa'yo kanina na si best friend Rose Ann Macaraeg. Ayan. Isa silang calligrapher ba yung tawag doon? Opo. Bukod, ano ba yung calligrapher talaga? Ano ba yung mga ginagawa ng calligrapher? Kasi yung artist na nagle-lettering po. Lettering? Opo. Kinakabahan siya. Nagle-lettering. Tapos, yun. nakafocus sila sa lettering lang talaga. Opo, na may art design din po. Art design. Paano kaya yun? Kumbaga lettering tapos gumanon. Uy, bukod dito mahilig silang magkulay-kulay. Gaya doon sa na-upload ko kanina. Ano bang tawag doon sa ginawa nyo kanina yung dinarowing nyo na may kulay? Anong tawag doon? Sa picture na yun, ginawa natin siya gamit ang watercolor. Ang medium ko doon ay watercolor. Yun ay ginamit kong background. Background pero may halong lettering. Yes po. Tama, okay. Opo. Buti na lang at tumama ako. Ayun, may halong lettering tapos binigyan nyo lang ng makulay na Opo, para maganda rin naman siya sa paningin. Pero depende din yun mayroon din, alam ko may ballpen kayong ginamit doon. Opo, iba rin ang ginagamit namin. Na-try nyo na po ba kasi pag mga ganito gumagamit ng brush, paints at ano ba yung tawag, spray ba yun? Opo. Marunong po kayong gumamit doon? Sa ilan lang. Ilan lang? Tulad ng mga pointed brush po, opo. Pointed, iba't ibang klase, para lang sa yung brush sa mukha. Iba din po ba yung toothbrush? Iba naman yun. May iba't ibang klase din pala ng brush bukod dyan. Oo. Tapos hawakan na lang natin. Ayan. Tapos, ma'am, bukod dyan, ano pa ba yung pinagkakabal natin? Kasi yung iba, mayroon pang, wall painting pa yung tawag doon? Pag-mural po. Mural. Kinukuha din po ako doon. Ano na po yung mga malaking napintahan, nasulatan? Actually, hindi naman siya malaki, pero pinaka-latest po na ginawa ko ay kung alam po natin ng Liberty Food sa may Dagupan area. Yun po. Doon kayo. Isa rin po ako sa mga nagpinta doon. Nagpinta talaga? Apo. With color, gano'n? Apo. Ayun. Matanong ko lang po ba, ano po yung pinagkakabalahan natin? Bukod sa tayo ay isang artist. Ako po ay isang teacher po sa isang school sa Malasiki. Ayan. High school, elementary po, or college? College. Ay, ano pong tinuturuan natin? Siyempre, related din sa talent, art din po. Wow! Related sa talent art. Parang gusto ko mag-enroll dyan. Pwede rin po. Yun. Kayo ba buhay, mayroon ng achievements dahil syempre naman pag ganito, very competitive ka sa school mo. Actually, pag high school, ganito di ba? Siyempre, nung high school, college days natin, contestera tayo ng taon. Siyempre, pag tuwing may slogan, poster making, sumasali tayo. At nakakarating din naman tayo sa division level, regional level po. National naman. Hindi pa. Pero, ano yung pinaka unforgettable na competition na nasalihan ninyo na talagang pinagpaguran, na nag-focus kayo talaga? Siguro nung high school days ko po, dahil nakarating po ako ng, syempre, division level, tinalo ko ang mahigit 20 na school sa buong Pangasinan po. Talaga? At kayo po yung naging first nun? Opo. At ako yung kinontes regional po. Pero sa regional, syempre, madaming magagaling din po. Oo. Pero nung nakikontest kayo sa dito lang sa Pangasinan, ano po yung ano po yung parang banat nyo na drawing na talagang natalo po yung mga 20 students? Syempre sa iba't iba po kasi ang criteria ng ating drawing, pero mas malaki talagang lamang mo pag creative yung drawing mo. Creative. First time makita ng mga judges, ganun. Paano bang pag kasi ako pag nasabing creative, alam mo yung pagkakaiba nun sa makulay, parang ngayon ano ba? Paano po ba yung creative sa inyong mga artist? Example, ang binigay na theme ay
Patungkol sa buwan ng wika. Ay, diba, patungkol. Common na yun na may nakalagay na libro, gano'n. Siyempre, lalagyan mo ng twist yun. May librong nakalagay, pero lalagyan mo siya ng parang na-twist siya, may style ka sa paano mo na i-drawing ang bagay na yun. Parang sa ano lang pagkain, bibigyan ng twist. Diba? Parang ganon. Kaya pala, mayroong mga category na dapat or ibibigay sa inyo at ikaw nang bahalang magbibigay ng buhay. Sa pagiging creative ng artist, yun na ilalabas nila. Ay. Sa pamamagitan ng pag-drawing, pag-lettering, ganun. Ano ba yung naibibigay ng pagdodrawing sa inyo? Kasi pag kumakanta, sabi nila, doon na ilalabas ang sadness. Pag kayo po drawing, ganun din ho ba? Siyempre, sa pag-drawing, pasalamat din po ako. Yun ang talent ko. Naiso-survive namin ang kaboringan ng araw-araw. Ay. Siyempre, pag wala kang ginagawa, bakante mo, free time, doon ka nag-start na mag-scribble, mag-doodle sa likod ng notebook. Nagdo-doodle din kayo? Opo. Parang pastime nyo na. Opo. Sa gaano po yung katagal or yung kabilis na nyo po ginagawa nyo sa lettering? Sa lettering, mabilis na siguro yung 30 minutes or less. Pero kapag lettering lang yun na walang parang background na Opo. Pero pag yung ginawa nyo po sa akin, nasa 30 to 1 hour, 2 artwork na yun. Ay, talaga? Opo. Kasi binigyan po ako mga best friend. Ang ganda po. Syempre, eto mga best friend. Kung mayroon kayong tanong kay best friend natin na ngayong hapon, na best friend Rose Ann Macaraeg, i-text mo lang ako sa 0949-614-0306. Syempre, dahil magbabalik kami, di ba? Ayan, ilakas mo lang yung radyo mo dahil nakikinig ka pa rin sa IFM. Dugatan. Ang best friend mo, Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. All the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, but now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. When you told me that you hated my friends, the only problem was with you and not them. And every time you told me my opinion was wrong, and tried to make me forget where I came from. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, but now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself.
For all the times that you made me feel small, I fell in love, now I feel nothing at all. I never felt so low when I was vulnerable. Was I a fool to let you break down my walls? 'Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. 'Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. Yeah. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. IFM, best friend. See a paradise. This world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give you this love in my heart that I'm feeling for you. Let them say we're crazy, don't care about that. Put your head in my hand, baby, don't ever look back. Let the world around us just fall apart. Maybe we can make it if we're heart to heart. And we can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now. I'm so glad I found you. I'm not gonna lose you. Whatever it takes, I will stay here with you. Take it through the good times, see it through the bad times. Whatever it takes is what I'm gonna do. Let them say we're crazy, what do they know? Put your arms around me, baby, don't ever let go. Let the world around us just fall apart. Baby, we can make it if we're heart to heart. And we can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us. All that I need is you. All that I ever need, and all that I wanna do is hold you forever, forever and ever. And we can
gonna stop us now. Tatay Ganor, pinapatawag kayo sa school. Ano? Bakit? May ginawa ka na naman bang katarantaduhan? Ha? Ako po ba? Baka ikaw. Ikaw ang pinapatawag eh. Ayan! Ang klasik talaga. Klase! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Macy's Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Oh, Unilab yan. Oh, Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Bes, umasa ako na sa araw-gabi kaming nagkukuskusan. Kikinis po. Ano pa ba ang kulang? Bes, baka kaya kaming tigyawat kasi ang sabon mo. Kulang. Try Eskinol. Pero sa sabon lang ako hiyang. Dermatested yan. It cleans deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol. Linis-kinis, nahiyang! Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. 369, the good strength
to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap. Clap, pat, clap, snap. Clap, clap, everybody dance to the music. Right hand. Okay.
mira el bailada. Si pakiboto tamo ve el cadera. Que quiero yo saber, quiero yo aprender, quiero yo bailar más que manada gente. Pesado o liviano, chutay alto, no hay yo cover, basta blando cuerpo. Ven aquí conmigo, enseña un rato. Mueve el cadera, más chiquito poco. Mueve el cadera. Mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. Mueve el cadera. Mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. That song was brought to you by Cheesy Melt Cupcake. Cheesing cheesy ang bawat kagat. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, kapag mahal ka, mahal ka. Wala nang pero-pero. Pera-pera na ang uso ngayon. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Isang panawagan mula po sa Be-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. Be-Fresh, sigaw ng bayan. Be-Fresh, malamig sa bibig. Be-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ng respeto at paggalang sa tao. Ang ating kailangan. Be-Fresh, sigaw ng bayan. Be-Fresh, malamig sa bibig. Be-Fresh, presko sa hininga. Be-Fresh, kapayapaan. Be-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 4:53 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. What's in at trending dito, dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. IFM! Ang
best friend mo. Dugatan! Ako, nag-hold back pa rin sila. Pero eto, best friend, kasama pa rin natin ang isang calligrapher. Tama ho ba? Local calligrapher na si best friend nating Rose Ann Macarag. May nag-text po dito. Ay, naku po! Ang talent ay namamana. O napapag-aralan. Example sa pag-drawing. Yan po tayo kaya po ako nagtatanong Kasi po sa akin, sa singing kinonect ko lang, yung nanay ko kasi kumakanta. Oo. At na-develop na yon. Oo. So, feeling ko, para sa akin, namana. Kayo po ba? Sa sitwasyon ko naman, ito ay namana ko rin sa both parents ko at syempre, at hinasa ko na rin siya, nag-aral na rin ako. So, sa tingin nyo, balik natin ulit yung question. Okay. Namamana siya o natututunan lang? Syempre, kung namana mo to at hindi mo dinevelop, hanggang dun ka lang. Pero kapag, yun nga yung kagandahan pag namana mo, na-develop mo, gagaling ka. Pero kapag, as in, wala ka, gustong-gusto mo talaga, at pinag-aralan mo, syempre, matututo ka. At syempre, huhusay ka, diba? Ito na muna, last na question natin. As a teacher po ba, paano po na-i-apply sa mga estudyante natin yung ganitong talent natin? Okay, so pagiging art teacher sa mga estudyante ko, ma-apply ko to, syempre, kung anong meron ako. Syempre, ano ba naman yung maibibigay mo o ma-share mo. Ano po ba yung kinuha natin? Ako po ay nagtapos ng BS Hospitality Management sa University of Pangasinan. O, tignan mo, di ba? May connect. Pero at least, di ba, yung skills at saka yung talent, doon nag-pursue. Di ba? Napakagandang bagay. If anyone po na gusto kayong i-invite, magpagawa ng isang lettering, yung pinta na parang ganito po sa ginawa niya sa akin, sa kanilang minamahal. Ano po bang pwede nilang i-contact kayo, contact details po. Okay, mga best friend, makukontact niyo po ako sa Facebook at search niyo po ang Rose Ann Fernandez Macaraag. That's Rose Ann, walang iyong ana, Fernandez Macaraag. I-add niyo lang sila kung gusto niyo i-invite sila. Kung ikaw ba ay gusto mong, pwede ba sa room? Mag-workshop, pwede rin po. Kaya nyo po? Ay, nako, pwede best friend. Pwede mo silang i-contact. At syempre, yung parang ganito, pwede kang bumisita sa aming Facebook, IFM Dagupan. Nandoon po yung gawa ni best friend Rose Ann. 30 minutes na lang natapos yun. Promise, sa totoo, napakaganda. Pwede nyo silang i-contact dyan. At may babatiin po ba kayo? Opo. First, gusto kong batian ang napaka-supportive kong family. Si Mama Gina, Riza, and Jervis. Sa aking best friend na si Shirley at sa department ko, kung nakikinig man kayo ngayon, siguro nakikinig sila. Nakikinig sila. Sa mga estudyante niyo po, siguro nakikinig sila kasi pag hindi po. Mga BSIT4, alam ko nakikinig kayo dahil wala kayong klase ngayon. Ay, talagang sinabi pa. Ayan, yan lang ho. Tapos na yung klase. Tapos na yung klase. Ayun, binabati ko si Sir Dean Perez, si Hello Sir po, Freddy. Sir, pasensya na ho. Sir Jeff and Sir Christoph po. Hello po, sir. Sa mga sir po dyan. Hello po.
Isang mga chup-chup na lang sa inyo. Siyempre, maraming salamat po, Mama Rose Ann Macaraag sa pagpunta. Siyempre, pag-share ng kaalaman nyo po bilang isang calligrapher. Ayan. Maraming salamat, best friend. Bukas, hindi matatapos. Hindi. Naku, inuulan ako ng mga artist. Mahilig ka ba sa isang sculpture? Ay, antabayanan mo yan bukas. At syempre, isang oras na lang ating pagsasamahan at ikaw pa rin ay nakatutong sa nag-iisang best friend radio station mo, IFM. Ang best friend mo, Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I thought that I've been hurt before, but no one's ever left me quite this sore. Your words cut deeper than a knife. Now I need someone to breathe me back to life. Got a feeling that I'm going under, but I know that I'll make it out alive if I quit calling you my lover and move on. You watch me bleed until I can't breathe, shaking, falling onto my knees. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches, tripping over myself, aching, begging you to come out. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches, just like a moth drawn to a flame. Oh, you lured me in, I couldn't sense the pain. Your bitter heart cold to the touch. Now I'm gonna reap what I sow. I'm left seeing red on my own. Got a feeling that I'm going under. Gotta get you out of my head. Needle in the bed, gonna wind up dead. Needle in the bed, gotta get you out of my head. Needle in the bed, gonna wind up dead. Needle in the bed, gotta get you out of my head. Needle in the bed, gonna wind up dead. Needle in the bed, gotta get you out of my head. Get you out of my head. You watch me till I can't breathe, shaking, falling onto my knees. Galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing.
Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Mga ka-Magic, halina't muling makiisa sa isa na namang makabuluhang proyekto hatid ng Magic Group of Companies sa pangunguna ng mahal nating Vice Mayor Mark Brian Lim, Philippine Red Cross, Pangasinan Chapter, JCI Dagupan Bangus, Metro Plaza Dagupan, lifestyle at its best. At nang himpilang ito, ang Blood Saves Lives Bloodletting Project na layuning makatulong sa lahat ng mga nangangailangan ng dugo. Blood Saves Lives sa darating na August 29, Martes, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa Metro Plaza Dagupan. Ang bawat successful blood donor will receive limited t-shirt, snacks, and fluid replacement at multivitamins. Tandaan, sa bawat bag ng dugo na taus-puso ninyong ibinibigay ay 3 hanggang 4 na buhay ng tao ang maaaring masagip. Kaya kita-kits sa darating na August 29, Martes sa Metro Plaza Dagupan mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Blood Saves Lives. Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in A+ Glass Group Corporation. They also offer processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 0999-47-420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Okay, sound right ang iyong umaga kung IFM Best Friends na ang kasama. Alas 5 hanggang alas 8 ng umaga. Alamin na kung ano ang mga important reminders, balita at trendy na pinag-uusapan ng bayan sa programang IFM Best Friend Club with Betsy J, Kabayan JJ, and Ella Lambingera. Pagsapit naman ng alas 8 hanggang alas 11 ng umaga, tuloy-tuloy ang enjoy na umaga sa mga usapang may kinalaman ka at games na super entertaining talaga. Ay sa umaga with Ella Lambingera, Dado Cancionero tuwing MWF at Krisa Cancionera tuwing TTH. Alas 11 hanggang alauna ng hapon naman, ihahain ng mga pasok sa ating Daily Top 10 Songs sa Bullseye at masayang cooking show na lahat welcome makapag-free taste with KC Sandalan and Tita Ronnie. Wala ka nang hahanapin pa sa umagang ikaw ang bibida dahil sa saya dito sa 104.7 IFM, ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo.
Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang DFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7. August 28, 2017, simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon in front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City, a public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Diamond Salon and Spa at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 5:10 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko, the best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Sa quality ay di ka natalo. Kiss muna bago ka pinamano. Sabi mo, chuk-chak chinis, the max na chika-chika. Hindi naman kita binubola. Ano ba day? Bibili ka ba? A shampoo day, a shampoo day. May libre kang toothpaste. At libre kang toothbrush. Ay shampoo day, shampoo day. May libre kang toothpaste. At libre kang toothbrush.
gumawa ng kantang makata. Makulay na tutugin at pananalita, at kapula-pula na parang dambuhala. Mga boses na nagpapabago, at meron din namang nagpapaboses bata. Matataas ang tono'y hiling ay mahaba, binubulong sa hangin ang bawat salita. Kapag naririnig mo'y nakakatuwa. Heto na, heto na, heto na. Dubi-dubi-du, bidubi-du, dubi-dubi-du, bidubi-du, dubi-dubi-du, bidubi-du, dubi-dubi-du-bidu. Hindi naman kailangan boss mo'y maganda, basta't may konting tono madaling makanta. Kung medyo sintonado ay hayaan mo na, ang nais lang ng tao ay ang konting saya. Ihanda ang tropa at tambol na lata, kaskasin mo ng mabuti ang dalang gitara. Kapag una at handa na ang lahat, huminga ka ng malalim at narito na. Heto na, heto na, heto na, heto na. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That song was brought to you by our shop General Merchandise, Presyong Pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Nanpurma ka? Sa ikawas mabalat? Nalapod di Bisorya. Nayari ka. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50%? Cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique Toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique Toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na. It's your toothpaste at your price. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Isang panawagan mula po sa V-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. V-Fresh, sigaw ng bayan. V-Fresh, malamig sa bibig. V-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating
V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. The Great Samsung Sale! The Great Samsung Sale is back! Buy a smartphone or tablet. Buy a smartphone or tablet. And get a phone free. And get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the Great Samsung Sale. For DTI FTEB permit number 10515, series of 2017. Anong oras na? Ay, 5:22 na. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. Mga best friend na, eto na ako. Huwag kang mag-alala. Maya-maya pa tayo, ha? Pwede ka magbabati sa akin, 0949-614-0306. Eto na muna sa mga best friend natin na nagsipag-text sa ating text line. Babati po sa, teka lang naulit. Binabati ko mga Family Santos, Joseph, Arnel Rock, Kaula Family, Liktawa, Manguse, Telma, Arting, Casey. Jepot ito, salamat Ate Krisa. Maraming salamat din, best friend na Jepot. Jepot. Pabati po dyan sa Don Proceso na Tapuak, si Kuya Marco at si Ket at sa mga pamangkin ko na si Rosel, Chinito, at si Maria Sherry, Crises, Hershey's, Lashes. Nako sneaker. Ba't lahat ata pagkain na tsokolate? At MM. Talaga ho ba? Tsokolate? Wala po ba dito Chocobot? Wala po bang Chocobot? Peanut butter. Galing kay Tita Emor ng San Fabian. Nako, hello po. Magandang hamon. Batiin naman na natin itong best friend natin na todo merienda daw. Ay, iniinggit pa tayo, oh. Sarap po, uminom ng soft drinks, tapos, tapos mainit-init na lumpiang Shanghai. Ay, kung karne ang laman ng lumpia mo, masarap yan sa ketchup. Pero kung mga vegetables, ganun sa suka, gusto ko yan. Punong-puno na ng suka ang katawan ko. Baka pag nakasakay ako sa tricycle, may amoy suka dito. Hoy, hindi ako kumain ng suka. Talagang natural na amoy lang yan, ganon. May ang sarili. Ewan ko ba? Hashtag IFM, ang best friend mo, magandang hapon. Sa pinamagandang babae sa balat ng lupa. Naku naman. Salamat ha, pero sa katunayan po. Maraming salamat po. Sabi niya, pabati naman po ako ate na nakikinig sa'yo. Sabi niya si Mary Jane po ng Binmalay. Magandang hapon, Mary Jane. Pabati sa mga pinsan ko. Si Alex, Eliza, Abet, Adonis, Arnolfo, si Jeff po ito ng Maluwad. Maabig yung araw, best friend tayo dito ng Maluwad. Ang turay merienda tayo ditan. Asong pala'y meriendahan, di ba? Asong pala'y meriendahan, panagnunot lang. Yak yan, antay tawag siya, pandama. Antay marakap yan, ipanda kanan tayo natin. Karoman, inlambong at talon sulabay ko. Datan, kin, try tayo so, in kalutabangos, isang bung tayo so, in kalutabangos, jad kin, kalabasa, insa na sitaw, ay, maraka. Igisam so, agama. Ay, sarap pa. Yan po ang idea ko. Baka mami, gusto mo yan? Magugustuhan ng mga chikiting natin yan ngayong papauwi na at nakauwi na siguro yung iba. Magbabalik ako, best friend. Ilakas mo pa rin yung radyo mo. Todo na to. Sa programang IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
best friend. Nasaan ka na ngayon? Ako'y palingon-lingon. Di ko maintindihan kung bakit nagkaganon. Iniwan mo akong nag-isa. Wala akong matanaw kahit isang langaw. Wala akong makausap at walang gumagalaw. Iniwan mo akong nag-isa. Iniwan mo akong nag-isa dahil lahat ay iyong sinama. Kamag-anak, kapitbahay, kaibigan at kaaway. Bakit hindi ka man lang nagtira? At bakit ba iniwan mo akong nag-isa? Aking naalala nung kasama pa kita. Kahit wala sila paligid ay anong saya. Ito na ba ang tinatawag na karma? Ano ang nagawa at nandamay ka pa sinta? Pati na rin dumadaan ang tindera ng kutsinta. Namiss ko rin ang naniningil sa mga utang ko. Iniwan mo ako nag-iisa dahil lahat ay iyong sinama. Mga artista, mga politiko, mga butante at kandidato. Bakit hindi ka man lang nagtira? At bakit ba iniwan mo akong nag-iisa? Sige na, ibalik mo na sila. Kahit sino, kahit huwag ka na nang may makausap lang dito. At baka iwanan na rin ako lang malay ko. Iniwan mo ako nag-iisa dahil lahat ay iyong sinama. Pati sundalo, pati aktivista, pati turista at terorista. Bakit hindi ka man lang nagtira? At bakit ba iniwan mo akong nag-isa? Aking panganay, dito ba? Dito po. Aking asawa, dito ba? Dito po ako, honey. Aking junior, dito ba? Dito po, Dad. Mga katulong, dito ba? Dito po, sir. Damuho kayo. Dito kayo lahat. Wala tao tindahan. Ang klasik talaga. Klase! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim.
Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook. Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Mang Moy, nandito si Aling Utsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Kumainment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Bes, umasa ako na sa araw-gabi kaming nagkukuskusan. Kikinis po. Ano pa ba ang kulang? Bes, baka kaya kaming tigyawat kasi ang sabon mo. Kulang. Try Eskinol. Pero sa sabon lang ako hiyang. Dermatested yan. It cleans deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol. Linis-kinis. Nahiyang! Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap.
Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Akala ko ay dagat, yun pala ay alat. Akala ko'y pumasok sa flight. Pikit ko ang aking mata, ikaw ang nakikita. Akala ko'y wala nang saysay. Maselang naghari sa aking isipan. Huwag kang mabahala, di kita malilimutan. Paglipas ng ulan ay mapapangiti ang araw. Huwag sanang mawala. Maselang bahaghari. Akala ko ay kung ako may ulap na sa ulo. Akala ko ang pera'y tunay. Pikit mo ang iyong mata, ano ang nakikita? Akala mo'y wala nang saysay. Maselang naghari sa aking isipan. Huwag kang mabahala, di kita malilimutan. Paglipas ng ulan ay mapapangiti ang araw. Huwag sana mawala. Maselang bahaghari sa
That song was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede, ang pwede na. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer. Bes, sikapin mong huwag matumba o mahulog kasi walang sasalo sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Isang panawagan mula po sa Be-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. Be-Fresh, sigaw ng bayan. Be-Fresh, malamig sa bibig. Be-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ng respeto at paggalang sa tao. Ang ating kailangan. Be-Fresh, sigaw ng bayan. Be-Fresh, malamig sa bibig. Be-Fresh, presko sa hininga. Be-Fresh, kapayapaan. Be-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 5:50 na. That time check was brought to you by Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Hola, hola, hola! Sa mga best friend natin, kahit nga ganito yung palubog na yung araw, mainit pa rin. Oo, ewan ko nga ba dahil ba hot ako? Charot! Eto na muna ha. Na muna nabati tayo bago tayo umalis. Ate, tara, merienda tayo ng turunis. Ano itong turunis? Turon na. Sabi yan ni Alrage, Alexander, Ronel at Jepot, uy, eat well. Enjoy nyo yung turunis na iyan. At naway hindi kayo mabulunan. Ate Krisa, palambing si mahal ko. Thanks pala sa pa-birthday mo sa akin. Kahit September pa-birthday ko, mahal, binigay mo na sa akin regalo mo. Mahal na mahal kita. Love you, babati sa atin Monsay sa'yo. Uy, naku ikaw talaga nakatanggap ka pa. Kaya ka siguro, ano bang tawag noon? Gusto mo humirit pa, gano'n. Ang aga naman na birthday gift yan. Sa bagay, August, September. Baka iba na naman ang ibigay niyang birthday gift sa'yo. Char! Kinilig si ate. Manong driver, ingat po sa pag-uwi or sa pagmamaneho. Huwag kang sumimangot kung 500 yung naibigay sa'yo. Talagang ganyan, mayaman si ate eh. Kakalabas lang ng pera kahapon eh. Diba?
Ingat po kayo sa pag-uwi. Nakasama mo ngayong hapon. Ang pinakamagandang kakantahan mo sa radyo. Walang halong biro, walang halong eklevu. Lahat true lalo. Lisa Casanera at your service. Bukas na tayo magkakarinigan. Alas 8 hanggang alas 11 sa programang Ay sa Umaga. Kasama ko dyan na best friend Ella Lambingera. Siyempre tuwing hapon, alas 3 hanggang alas 6 ng gabi sa programang IFM Tambayan. Siyempre, iba na naman ang mga kasama ko, kaya tutok ka lang ha. Susunod na, best friend Dado Cancionero. Kaya best friend, ilakas mo lang yung radyo mo. Kahit tumutok ka pa diyan. Huwag ka na manood ng TV. Magiging masaya ka naman eh. Ha? Siyempre, dito lang yan sa IFM. Ang best friend mo, Dugatan. Good evening, everyone. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Staring at the ceiling, making friends with shadows on my wall. All night, hearing voices telling me that I should get some sleep, because tomorrow might be good for something. Hold on, feeling like I'm headed for a breakdown. And I don't know why, but I'm not crazy, I'm just a little unwell. I know right now you can't tell, but stay a while and maybe then you'll see a different side of me. I'm not crazy, I'm just a little impaired. I know right now you don't care, but soon enough you're gonna think of me and how I used to be me. Talking to myself in public, dodging glances on the train. And I know they've all been talking about me. I can hear them whisper, and it makes me think there must be something wrong with me. Out of all the hours thinking, somehow lost my mind, but I'm not crazy, I'm just a little unwell. I know right now you can't tell, but stay a while and maybe then you'll see a different side of me. I'm not crazy, I'm just a little impaired. I know right now you don't care,
Babcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Babcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Babcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ikaw ba ay may lakas at kakayahan upang itindig ang dangal ng bayan sa larangan ng palakasan? Makilahok at makibahagi sa Liga para sa Pagkakaisa. Saksihan ang init ng laro ng Inter-Barangay Basketball, Palarong Bugalyon 2017. Hatid sa inyo ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon, Palarong Bugalyon 2017. Mamamayang manusog, mamamayang masigla para sa bayang nagkakaisa. One Bugalyon. Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? Our Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa Our Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa Our Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. Our Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap, gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang TFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7. August 28, 2017, simula 8:00 ng umaga hanggang 2:00 ng hapon in front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City, a public service expo para sa masang Pilipino.
Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Diamond Salon and Spa at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. I-602 IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. For all the single moms out there going through frustration. Clean Bandit, China Ball, and Marie thing make them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye. Single mom, what you doing out there? Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come, you well prepare. And no mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Or when the pops disappear, in a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, everything you know, so you're not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye.
Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, she tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She Stay tells up there. him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. Yeah. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-bye, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, rock-a-bye, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-bye, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. With a bang, bang, bang. Alright then. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just joy your eye car. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just joy your eye. IFM, ay aking best friend. We love golden chains, we love diamond rings. We could always gain them designer things. Versace, Prada, Rolex or Mercedes-Benz. The grind will never end, oh. Got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. We love traveling, we love catching flights. We'll do anything to be in paradise. Ibiza or Bahamas just to live the life. But it's you that makes me feel alive. Got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it. Spin it, spin it, spin it. Let's take the script and flip it, flip it. If I ever played them on the lotto, I'd still want you with me here tomorrow. Lead me to your love and I would follow. Then I'll be a winner wherever I go. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. That song was brought to you by Centrum Silver Advance. IFM, ay aking best friend. Sandara isip to kan sasakitan? Insan to ka biglang tinainan? Nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Ooh la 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 la.
Bula, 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos. Parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula, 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula, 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. Isang panawagan mula po sa Be-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. Be-Fresh, sigaw ng bayan. Be-Fresh, malamig sa bibig. Be-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ng saganahan. Respeto't paggalang sa tao, ang ating kailangan. Be-Fresh, sigaw ng bayan. Be-Fresh, malamig sa bibig. Be-Fresh, presko sa hininga. Be-Fresh, kapayapaan. Be-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. The Great Samsung Sale! The Great Samsung Sale Is back! Buy a smartphone or tablet. Buy a smartphone or tablet And get a phone free. and get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the Great Samsung Sale. For DTI FTEB permit number 10515 series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:15 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede ang pwede na. On board is Tado Cancionero. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. Uwian na! Saya-saya, no? Saya-saya, uwian na! Ako, papasok pa lang. Woo! Yeah! Ay, nako. Isang magandang hapon sa mga best friend natin, sa mga nag-iisip ng kung ano man ang masarap kainin. Day, wala tay. Labay ko'y kinilir. Diba? Ang sagsag ka ta kinilir. Masarap! Kinilir! Para sa aray lumalakoy kinilir at kung tano inertay lumalakoy kinilir natan singa si antak matalagtan eh. Pero makatatawaya ka kinilir. Manong driver labay may kinilir. Para merinda. Ag mo balak pa ka sobrang best friend ha. Ewan ko, isa sa mga meron sa kinilera, yung puting bola-bola, no? Wala naman lasa yun actually. Kasi arinang binilog lang yun eh.
Eto na naman tayo, usapang pagkain. Nako, yan ang isa sa mga pinakamahirap sagutin. Pag ang tanong na saan tayo kakain? No? Lalo na pag may kasama ka, saan tayo kakain? Napakahirap sagutin. Kung saan-saan ang mapag-iisipan nyo, dyan lang din pala kayo babag. Pero okay lang yan, best friend. Ako, kung ikaw ay medyo nalilito habang ikaw ay nag-iisip, samahan mo muna ako, best friend Dado Cancionero. Programang ay Sa Gabi. Hanapan na naman ng mga single. Para sa mga naghahanap na naman ng makakapareha, ayan, pwede po kayong maghanap. Just text your description. Ganito lamang ha, napakadali lang ng kailangan mong i-text. Nako, ang kailangan mo lang i-text ay Dado, ganon. Dado, at syempre yung description mo kung ano ba, i-describe mo yung sarili mo, best friend. Anong pangalan mo, ilang taong ka na, at ano pa? And yung hinahanap mo, at i-text mo yan sa 0949-614-0306. Wag mong kakalimutan ilagay ang iyong numero para yan ay ma-plug natin. Maliwanag? Maliwanag. And hindi rin papauli ang ating best friend sa ating takutan mamayang konti sa ating takutin mo ako. Nako, di ba? Mamaya may alam mo sa pantutungtungan tayo na nigunan na istorya na makapatagtakot, makapagyaw-gyaw, di amin naman na ganun. It's August 16, 2017, Wednesday. Kung ang takutan ang hanap natin, dito na tayo, best friend, ang programang Ay Sa Gabi. Ako po yung makakasama ninyo hanggang mamayang alas 9 ng gabi. Text mo lamang ako 0949-614-0306 or mag-comment sa aking Facebook, Dado Cancionero. Please do like our official fan page, IFM Dagupan, and also ang aming YouTube channel. Mag-subscribe ka na dyan, okay? Search mo lamang IFM Dagupan Official at makikita mo na dyan ang iba't ibang video ng ating best friend. Woohoo! Mapapa-woohoo ka talaga. Lalo na't ako ang iyong makakasama hanggang mamayang alas 9 dito lang sa IFM, ang best friend mo, Dugatan. Magbabalik ang programang Ay Sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Take it slow, but it's not typical. He already knows that my love is fire. His heart was a stone, but then his hands round. I turned him to gold and it took him higher. But I'll be a daydream, I'll wear your favorite things. We could be beautiful, get drunk on the good life. I'll take you to paradise. Say you'll never let me go. Deep in my bones I can feel you. Take me back to a time when
Take me back to a time only we knew how to wait. We could waste a night with an old film, smoke a little weed on the couch in the background, hide away. Say you never let me go. Say you never let me go. IFM ay aking best friend. Ang pag-ibig lumalalim, tinatala sa tanang layo at di ka na matanaw. Pero pag humahaba ay lalo kitang sinisigaw. Maging ang laot, walang takot na tatawirin. Kahit alon ay umabot sa papawirin. Sa nang dako'y pinangakong pagkakarating. Ikaw lang ay makapiling. Gagawin ko ang lahat upang sumasalungat ang daigdig at tayo'y di magkasalubong. Dapat na ba kung makinig, magpadala na sa tuluyong. Inagaw din ako sa halos hindi ka na matanaw. Pagtapos mabalot ng galos, ikaw pa rin ay ikaw. Maging ang laot, walang takot na tatawirin. Kahit alon ay umabot sa papawirin. Sa nang dapoy, pinangakong pagkakarating. Ikaw lang ay makiling. Gagawin ko ang lahat upang sa'yo ko kung kailangan kong tahakin. Kinume, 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 kung layo. Kinume, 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 kung layo. Kinume, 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 kung layo. Maging ang laot, walang takot na tatawirin. Kahit alon ay umabot sa papawirin. Sa nang dapoy, pinangakong pagkakarating. Ikaw lang ay makapiling. Doc, magkano ang magpa-facelift? Sa case mo, ang complete treatment ay mga around 145,000. Ha? Eh bakit ang mahal? Ano bang pinakamurang treatment para magmukha akong bata? O heto, Chupon, 20 lang. Ay! Ang
Classic talaga. Classic! Best friends, ma-share ko lang ha, di po biro ang pagiging isang radio DJ. Tulad ng ibang klase ng trabaho, demanding ito sa oras at talent mo. Kaya dapat palaging malakas po ang resistensya dahil sa dami ng ginagawa. Andyan yung kailangan mong gumising ng maaga para sa iyong radio show, pagkatapos nandyan pa yung mga hosting engagements sa iba't ibang events at marami pang iba. Alam niyo po, ang aim ko everyday ay makapaghatid talaga ako ng enjoyment sa inyo mga best friends. Kaya naman, sa ganitong klase ng trabaho, hindi po pwedeng sakitin ka. Dapat palaging healthy para magampanan namin ang pagiging radio DJ. Kaya naman, sinisiguro ko na ang partner ko sa araw-araw ay yung talagang makakatulong para makapagpalakas ng aking pangangatawan. So I take Centrum Advance. Kasi ang Centrum Advance po, complete from A to Zinc to support heart health, good eyesight, energy, and immunity. Kaya naman, it really helps take care of my body inside and out. Kaya siguradong magagampanan ko ng tama ang aking trabaho at iba pang pinagkakabisihan ko bilang isang radio DJ. Kaya sa mga best friends natin dyan na tulad kong busy at may di basta-bastang gampanin sa buhay, take Centrum Advance every day. Ito'y complete from A to Zinc kaya confident tayo na masasakatuparan natin ang ating important role sa araw-araw. Ano pang ginagawa mo, best friend? Punta na sa drugstores at bili na ng Centrum Advance. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advance. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ay, 6:30 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. This is a shout out to my ex. Heard he in love with some other chick. Yeah, that hurt me, I'll admit. Forget that, but I'm over it. I hope she getting better sex. Hope she ain't picking it like I did, babe. Took so long, you said call it quits. Forget that, but I'm over it. Guess I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. Ain't sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life. My life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who
deleted all your pics, then blocked your number from my phone. Yeah, you took all you could get, but you ain't getting this done no more. Cause now I'm living so legit, even though you broke my heart in two, baby. But I snap right back, I'm so brand new, baby. Boy, read my lips, I'm over you, over you. Yes, I should say thank you for the haters and the tattoos. Oh, baby, I'm cool, by the way. It's sure I love you anyway. Go ahead, baby, I'ma live my life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. You'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. Well, I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. IFM, ay aking best friend. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find a key without you. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song
That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by V-Fresh. Share the good vibes. V-Fresh. Live the good life. V-Fresh. For the good times. V-Fresh. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo, hindi bali nang mag-isa ka kesa may kasama na niloloko ka. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 6:41 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Tado Cancionero. It's August 16, 2017, Wednesday. Nako, best friend, saan man napunta ang sahod mo ngayon? O, kung yan ay naubos sa may kapararakang bagay, para sa akin, okay lang. Ang hindi okay kung ito ay naubos mo, siguro pang inom lang. Hindi kasi, best friend, ito advice lamang sa mga best friend natin, ang inom ay hindi mo siya priority, kaya hindi mo masasabi na may kapararakan na ang pinuntahan ng pera mo kapag ka ayan ay napunta lang sa inuma. Di ba? Kaya wag masyado, okay? Mamulutan ka na lang muna. Pwede mo ako i-text 0949-614-0306 at hashtag IFM Best Friend mo. Good evening po, Kuya Dado. Pabati nga po yung pinsan kong si Sherlyn Zabala aka Pauline Luna ng Bunlag. Goy! Pula nun Vic Soto ay. Palagi pong nakikinig sa inyo at pabati na lang po ako sa pinakamagandang DJ si Ate Krisa. Yun lang po, Kuya Dado. Thank you po very very much. Adrian Zabala po ito ng Bunlag Binmale. Oh.
Dado, ako pala si Marco, 25 ng San Carlos. Maputi, matangos ang ilong. Hanap ng single na babae, 21 pataas. Ang kanyang numero ay 0912-669-0107. That's 0912-669-0107. Ayan ha, sa mga best friend nating nagnanais makatext ang ating best friend. Ayun. And also, batiin lang din natin si Proserfina. Ayan, nag-chat sa ating group chat. And also, si best friend RJ. Hello sa iyo, best friend RJ. Sino pa ba yung mga andyan na ngayon na nakikigulo sa ating kwentuhan? Ayun, si Elo. Secret, tanong mo kay Boss Dado. Ano na naman? Bakit ako nadadamay dyan? Bakit? Ayun, nagbasa talaga ako napabasa talaga ako. Ayan, also batiin din natin si best friend Oreoholic. Good evening. Ayan, nagpapaplug siya ng kanyang number. Sabi niya, Dado, best plug. Ako na number ko. Wag muna pero shout out name ko. Ayun. Sorry, best. Nabasa ko na yung pangalan mo. Need lang ng girl na makatext 20 to 26 of age. 0909-796-3303. That's 0909-796-3303. Ayan, magandang gabi sa inyo. Uy, batin lang din natin si Miles. Good evening sa inyo, best friend na Miles. Parang nung nakaraan loan to. Kumeme, Dado. Kumeme. Ano ba yung kumeme? Si Ella yan eh. Kumeme. Ay nako, yung nalulubat na yung phone mo, di ba? Wala kang charger, wala kang magawa. Hala, ba't sila nag-left? Kunwari po, ang ganda-ganda mo talaga, ang galing-galing pa, tawag doon kumeme. Joke yun. Ganun pala yan. Okay, so mga best friend natin, open pa rin po ang ating text line, 0949-614-0306. And also, pwede ka rin mag-comment sa aking Facebook, Dado Cancionero. Uy, batin lang din natin ang mga nag-like at nag-comment sa ating Facebook. Ay, nako. Uy, batin natin ang happy birthday sa Ate Rave. Happy birthday, Ate Rave! Ayan. And, ayun, thanks, sabi niya sa akin. Maraming salamat. Thank you so much. Ay, nako. Mabigyan-lapit si kayo namin, best friend. Tahan mo manaya, ano labay yung mampaplug? I-text yung labat, so, Dado, ganun lang. Tapos description ninyo and description nung hinahanap ninyo at send mo yan sa 0949-614-0306. Uy, nga pala mga best friend ingat-ingat po tayo lalo na ayan sa Venezuela nagkakaroon na naman po ng malaria, yung sakit sa lamok. Syempre lalo ngayon medyo uulan-ulan. Sa mga best friend natin kung meron diyang nakaimbak na tubig dyan sa mga nakatambak, nakaimbak pala. Yung na-stranded na tubig dyan sa gulong, ganun. Tanggalin nyo yan, ha? Ipainom mo sa kaaway mo. Hindi, biro lang. Grabe siya. Ibatiin lang din natin si Cindy Mansalapos. Good evening! At sa lahat ng mga best friend natin, kasama nyo pa rin ako hanggang mamaya. Uy, yan, tabayaran ninyo. Maya-mayang konti kwentuhang nakakatakot na naman tayo. Dito lang sa programang Ay sa Gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Tumitigil ang pag-ikot ng aking munting mundo kapag nakikita ang iyong ngiti. Kasing liwanag ng araw-araw, ni na nais marinig ang tawang siyang tumunaw sa pusong giniginaw sa lamig ng lumipas. Ngunit kahit makaharap, dito
ay bumabagyo, ngunit siya umaambon lamang. Ako'y nakatayo sa lilim ng iyong yakap at halik, ngunit nalulunod pa rin at nangangarap na maanggihan man lang ng pag-ibig mo, binihag ng mga ulan. Paano ba patitilain ng bagyo kung ang gusto mo lang ay ambon? Paano na ito? Paano ba patitigilin na? Paano na ito? Pagbuhos ng bagyo. Paano na ito? Pagbuhos ng bagyo. Ako'y nakatayo sa lilim ng iyong yakap at halik, ngunit nalulunod pa rin. Nangangarap na maanggihan man lang ng pag-ibig mo, biniyag ng mga ulan. Paano ba patitigilin na? Pagbuhos ng bagyo, pagbuhos ng bagyo. Paano ba patitigilin na? Paano ba patitigilin na? Sana ay maanggihan man lang ako. Sana pagkahulog kong ito sa'yo. Paano ba patitigilin na? Pagkahulog ko sa'yo, pagkahulog ko sa'yo. Pagkahulog ko sa'yo. Paano ba patitilain ng bagyo kung ang gusto mo lang ay ambon? Paano na ito? Kung ang gusto mo lang ay ambon. IFM ay aking best friend. She be my queen since we were 16. We want the same things, we dream the same dreams. Alright. I got it all, cause she is the one. Her mom calls me love, but dad calls me son. Alright. Alright. I know for sure. Everybody wanna steal my girl. Everybody wanna take her heart away. Couple billion in the whole wide world. Find another one 'cause she belongs to me. Everybody wanna steal my girl. Everybody wanna take her heart away. Couple billion in the whole wide world. Find another one 'cause she belongs to me. Kisses like cream, her walk is so mean, and every jaw drop when she's in those jeans. Alright. Alright. I don't exist if I don't have her. The sun doesn't shine, the world doesn't turn. Alright. Alright. But I know for sure. Everybody wanna steal my girl.
let her down before. And she knows that I'm never gonna let another take a love from me now. Everybody wants to steal my girl. Everybody wants to take her love away. Couple billion in the whole wide world. We'll find another one 'cause she belongs to me. Everybody wants to steal my girl. Everybody wanna take her heart away. Couple billion in the whole wide world. Find another one 'cause she belongs to me. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang suwak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na
handang umagapay sa'yo. Kasama rin natin ang DFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017. Handang tumulong sa'yo. Year 7. August 28, 2017. Simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. In front of Metro Plaza, downtown Dagupan City. A public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Diamond Salon and Spa at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 6:59 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. 369, the goose drink wine, the monkey chew tobacco on the street call line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Okay.
yeah. I talk with a mouthful, but I couldn't be sweeter. Yup, I'm a cutie in my own way. I won't play, follow the leaders. And I don't look like them, but I ain't worried about it. I don't talk like them, but I ain't worried about it. I know I'm a gem, I ain't worried about it. I ain't worried about it, cause I'm a lady. Hey. Yes, I'm a lady. Come on, I'm a lady. All my girls, show 'em you a lady. Tell the world, say you're proud to be a lady. I know I laugh so loud, and I might cry too much. Come on, to all those judgy eyes, I got a whole lot of love. 'Cause I don't roll like them, but I ain't worried about it. I don't move like them, but I ain't worried about it. I know I'm a gem, but I ain't worried about it. I ain't worried about it, 'cause I'm a lady. I'm a lady, yeah, yeah. Cause I'm a lady. All my girls, show 'em you a lady. Tell the world, say you proud to be a lady. All my girls, show 'em you a lady. Tell the world, say you proud to be a lady. And I'm pretty cute and I'm pretty smart. And when I break it down, it's a work of art. And if you feel the same, can you participate? I wanna see you shake, I wanna hear you say. Say I'm pretty cute and I'm pretty smart. And when I break it down, it's a work of art. And if you feel the same, can you participate? I wanna see you shake, I wanna hear you say. And I don't look like them, I don't talk like them. I know I'm a gem, I ain't worried about it. I ain't worried about it, 'cause I'm a lady. I don't roll like them, I ain't worried about it. I don't move like them, I ain't worried about it. I know I'm a gem, but I ain't worried about it. I ain't worried about it, 'cause I'm a lady. Yes, I'm a lady. I'm a lady. Oh my girls, show 'em you a lady. Tell the world, say you proud to be a lady. Oh my girls, show 'em you a lady. Tell the world, say you proud to be a lady. IFM, best friend. I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your invited, so gonna get to clapping. Go pop it for a plan, pop it for me. Turn around and drop it for a plan, drop it for me. I'll rent a beach house in Miami. Wake up with no jammies. Lobster tail for dinner. Julio served that scampi. You got it if you want it. Got it if you want it. Said you got it if you want it. Take my wallet if you want it now. Jump in the Cadillac. Girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby, you deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on ice. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. I'm talking trips to Puerto Rico. Say the word and we go. You can be my flica. Girl, I'll be a flico, mamacita. I would never make a promise that I can't keep. I promise that your smile ain't gon' never leave. Shopping sprees in Paris. Everything 24 carats. Take a look in that mirror. Now tell me who's the fairest. Is it you? Is it you? Is it me? Is it me? Say it's us. And I'll agree, baby. Jump in the Cadillac. Girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby, you deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on ice. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's
that's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. You say you want a good time, but here I am, baby. Here I am, baby. Talk to me, talk to me, tell me what's on your mind. What's on your mind? If you want it, girl, come and get it. All this is here for you. Tell me, baby, tell me, baby, what you tryna do? Strawberry shining bright, strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire, sunshine and diamonds on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Let's go out and be wild, do it while we can. Ooh, ooh. Running free in the world, we got all weekend. Ooh, ooh. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating. Take me here, take me now, getting lost in the crowd with you. Night, I waited for you all my life. Hold my hand and keep me close. I never let you go, no, not tonight. Keep me by your side. Keep me by your side. Keep me by your side. Scattered hearts, broken glass, I don't feel a thing. Cause I'm frozen in time when you're next to me. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating. Take me here, take me now, getting lost in the crowd with you. Night, I waited for you all my life. Hold my hand and keep me close. I never let you go, no, not tonight. Keep me by your side. Keep me by your side. Keep me by your side. Keep me by your That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Mangimbitad birthday to? Santo Ana po'y regalo? Nahiyari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula.
Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos. Parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula, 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula, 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. The great Samsung sale The great Samsung sale is back. Buy a smartphone or tablet Buy a smartphone or tablet and get a phone free. and get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the great Samsung sale. For DTI FTEB permit number 10515 series of 2017. Anong oras na? Ay, 7:15 na. That time check was brought to you by VFresh. Sigaw ng Bayan, Kapayapaan. On board is Tado Cancionero. Nako, meron ka na bang bagong inspirasyon? Kung wala pa, dito ka na maghanap, bes. Text mo lamang ako, 0949-614-0306. And also, mga best friend, naku, babalita ko lamang ha. Etong si Jake Cyrus, nakahanap na ng inspirasyon. Buti pa siya. Hindi kasi sabi nga nila, pagka may inspirasyon ka sa buhay, mas ganado ka nga at rumabaho. Sometimes it depends, best friend. Depende paano mo i-control o i-handle tayo inspirasyon mo. Meron kasing mga inspirasyon, di ba? Inspirasyon mo nga siya na yung ginawa mong priority sa buhay mo, nakalimutan mo yung ibang bagay. Ayun, di ba? Totoo naman eh. Sa mga manong drivers natin out there, alam natin na ang kanilang mga inspirasyon ay ang kanilang mga anak, mga pamilya sa buhay, o ang kanilang mga mahal sa buhay. Let's salute them. Salute! Salute di pamilyas, di ba? Mga manong driver, dahan-dahan lang po sa pagmamaneho. Hindi po kayo si Vin Diesel. Hindi kasi seryoso, ganun eh. Di ba? Merong mga manong driver na ganun. Huwag masyadong mapaspas, di ba? Huwag masyadong mapaspasan pa nagmaneho, okay? Mamayang konti, takutan na tayo. Oo. Tabayanan ninyo ang ating, takutin mo ako. Magtatakutan na naman tayo. Kalahin mo yun, everyday takutan. Matakot kayo mamaya, ha? Ang hindi matakot, kukurutin ko sa kuyukot. Yeah. Ay na. Okay, sige best friend. Tuloy-tuloy lang po ang ating kwentuhan. Ang best friend Dado Cancionero pa rin ang inyong kasama. Samahan nyo ako hanggang mamayang alas 9 ng gabi. Mga nagagandahang tugtugan pa rin ang ating hatid sa programang Ay sa Gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik.
araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Ibigin, oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba? Sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin, oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. IFM ay aking best friend. I met you in the dark, you lit me up, you made me feel as though I wasn't off. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you, I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool when I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're gray and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful
beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. I wanna stay with you until we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts, 'cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you, now everybody knows that it's just you and me till we're grey old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. IFM. Inday? Inday! Yes, ate! Ilan liter meron sa 1 litrong tubig? Ate, 5 liters po. Sigurado ka? Opo, ate. Letter T, letter U, letter B, letter I, at letter G. O, di ba, ate? 5 liters yun? Ay! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, Melt. Oh, we la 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 la. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook. Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi.